Nagtanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo run October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bebranado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? Ay, 6:15 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Amor is Ella Lambingera. Programa kasama mga sakulitan at syempre, isang programa na punong-puno ng kuwela, programang Ay sa Umaga. Solid light na muna ang inyong kalambingan sa radyo, Ella Lambingera. Today is December 19, 2017, araw po ng Tuesday. At meron na lamang po tayong 6 na araw bago po ang Kapaskuhan. Ganoon po kabilis, diba? Parang nung September, ang tagal-tagal pa. Tapos ngayon, this is it na. Grabe. Sa mga kanina pagising, kumusta?
Nagkape ka na ba? O baka naman na hinihintay mo pa na ipagtimpla ka ng iyong nanay, ipagtimpla ka ng iyong love. Salalalala! Pabebe ka pa dyan ayaw mo pa nga magtimpla para naman na alokin ka nung tao nga minamahal mo. Kape ka, sige na ako magtitimpla. Hala! Pero masarap yung gano'n, no? Yung pagising mo sa umaga, merong isang tao na handa ka nga ipagtimpla ng kape, ng gatas, ng tsokolate. Ang sweet naman. Hoy, ayang pagkakape. Isa yan sa pampainit ngayon dahil papalamig na papalamig ang ating panahon. Kaya kung naghahanap ka ng pampainit, tandaan mo, kape lang yan. Huwag kang umasa na yayakapin ka nung crush mo. Mahirap umasa. Ngayong araw, kailangan na simulan natin ang araw na ito sa pagngiti. Dahil kapag hindi ka ngumiti for the rest of the day, sinasabi ko na sa iyo, tsaka ka, pangit ka. Kaya naman, simulan mo na. Dalian mo, ngumiti ka kahit hindi ka pa nagtutoothbrush. Okay lang yan. Wala silang magagawa. Basta ngumiti ka, tumawa ka dahil nakakahawa yan. At kung merong masakit sa'yo, pwede rin gamot ang pagngiti. Kung merong masakit doon sa taong pinakamamahal mo, pwede rin gamot yan. Ngitian mo lang siya, tignan mo. Mag-smile back yan. Ala, sample naman. Sige na, ngitian mo siya. Uy, ngayong araw papalayo po ng Palawan itong tropical depression na si Orduha. Nasa 240 km northwest-southwest po ng Puerto Princesa na ito. Wala pong wala nang warning signal na nakataas. At syempre, ganun pa man, meron pong gale warning sa karagatan po dito po sa Northern Luzon. Kasama po ang Pangasinan dyan dahil nasa 2.8 to 4.55 ang alon. Kaya iba yung ingat. Meron pong binabantayan na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility at nasa 1,395 km east po yan ng Mindanao at posibleng magiging bagyo po ito 24 to 48 hours. Dito po sa Pangasinan, mahinang ulan ang ating mararanasan. Kaya magdala po tayo ng payong. Dulot pa rin yan ng hanging amihan o kaya naman tinatawag natin northeast monsoon. Sa kabilang balita naman, mga hospital dito po sa Pangasinan naghahanda na po sa pagsalubong po ng bagong taon. Inilabas na po ang Memorandum Order 1712-901 Series of 2017 ng Pangasinan Health Office na naglalayo na maging handa ang lahat ng ospital sa Pangasinan sa papalapit po na pagsalubong sa bagong taon. Ito po ay pakikiisa sa kampanya ng DOH, Department of Health, sa Iwas Paputok Fireworks Display ang Patok at Campaign Preparedness 2017 nang maiwasan ang paglobo po ng maaaring maapektuhan ng mga paputok na yan. Sa tala po kasi ng DOH, bumaba na umano ang bilang ng mga napuputukan dahil taong 2015 nasa 950 katao yan. Noong 2016 naman, nasa 627 na ito. At target po ng DOH na mapababa pa ngayong taon. Lahat ng ospital ay sisiguraduhin po na handa ang bawat emergency room na merong kompletong gamit. Dapat daw merong naka-ready sa bawat ospital ng anti-tetanus, tray po ng itlog para sa maaaring makalunok po ng watusi at iba pang kagamitan upang ma-monitor po ang bilang ng mga maapektuhan. At syempre sa December 21, isa sa ilalim na po sa Code White Alert ang lahat ng ospital. Ibig sabihin, hindi po pwedeng mag-leave ang mga nagtatrabaho dito. Kasama dyan December 21 to 23 at ibabalik sa Code White Alert sa 26 to 30 ng December 2017. Code Red Alert naman sa December 24, 25, 31 hanggang sa January 1 po ng 2018.
Kaya tayo, mag-ingat-ingat po tayo, ha? Huwag po tayong basta-basta magpapaputok. Dahil tandaan nyo, mas mahalaga po ang buhay natin kesa sa panandaliang saya. Ganyan tayo Naman paputok tayo, malilikat tayo. Balat sayag tayo, anta, nagunuyan. Akis-akis tayo. Gato natin nilabat. Iba kayo sa raratay, anak ko yo. Anak, nangal mo, bawal tayo mampaputok ka. Akwa mo dita na. Hayaan na natin yung mga mga iba nagpaputok dyan paggabi. Uy, pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Pwede ka rin tumawag 0914-11771 abangan ang trending and the topic natin maya-maya lamang sa aking pagbabalik. At i-enjoy na muna natin ang malulupet na tugtugan dito lamang yan sa IFM Biguban. Dugatan! Babalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Time would come, I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Saying that you're leaving, I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay,
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na, na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on the board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, try to crave it on me, get the beating on me, on me. She waited on me, damn well, try to cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that beat. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na, na. Take me back, back, back. Tatay Ganor, pinapatawag kayo sa school. Ano? Bakit? May ginawa ka na naman bang katarantaduhan? Ha? Ako po ba? Baka ikaw. Ikaw ang pinapatawag eh. Ang klasik talaga. Klase! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3.
mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwix. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ay, 6:35 na! Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it.
flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. 어디서 다 보는 거냐고. 솔직히 너 그래 너 생판 처음 만난 너 왜 널 쳐다보는 거냐고. 궁금했어 설렜어 낯설어서 침착하게 서로 살살 안아볼겠나. 오빠 차 핸들 살살 돌려볼겠나. 모르는 게 약이야. 객관식은 첫눈에 찍는 게 답이야. 뜨거운 파이어 너의 맘 나의 맘. 사람 새로운 사람 너무 설레어서 어지러워요. 만남 새로운 만남 너무 설레어서 미치겠어요. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. New face, new face, new face, new face, new face, new face. 원래 이런 사람이냐고. 아니 올시다 이거 봐봐 눈을 맞춰야 눈이 맞아. 지금 작업하는 거냐고. 솔직히 yes 그래 yes oh yes 궁합이 뜨든지 살살 맞춰볼까나. 말하지 않아도 알아맞혀볼까나. 알면 병이야 어서 나를 따. 너의 맥주병이야 네 맷봉이야. 너의 맘 나의 맘. 사람 새로운 사람 너무 설레어서 어지러워요. 만남 새로운 만남 너무 설레어서 미치겠어요. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. New face, new face, new face, new face, new face, new face. Hey, we want some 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 new face. Do it, whoa. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. 낯선 여자예요. 낯선 향기예요. Yes, I want some new face. Come on. Yeah, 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 alright. New face. Yeah, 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 alright. New face. Do it, whoa. New face. IFM, I best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life.
Deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you can get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the haters and the tattoos. So baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I love you anyway. Go ahead, baby, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey, look at me now. Just look at me now. All the way up, I swear you'll never bring me down. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Mag todo busy ka. Bebranado Plus.
Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag todo busy ka. Bear-Brand Adult Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? Ay, 6:49 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Ella Lambingera. Programang Ay sa Umaga. Sa mga excited dyan, talagang excited. O, dahan-dahan na. Baka kasi hindi matuloy. Isa yan sa mga kasabihan ng mga matatanda. Huwag ka daw masyadong excited. Mali mo ngayon excited ka, no, na ibigay na yung regalo sa'yo. Anto kasi laman tuya. Inaasahan mo cellphone. Nung na-excite ka. Naging underwear. O kaya wag ka masyadong maging excited dyan. Matuto tayo sa mga kasabihan ng mga matatanda. At syempre, speaking of mga elders, mga matatanda, viral ngayon sa social media ang isang babae na nanampal, nanuntok sa isang matanda. Driver po itong matanda na ito at kinalala po siya. Ang kanyang pangalan, ito yung pangalan ng matandang driver na si Virgilio Doctor. 52 years old po ito. Trending ito sa social media kasi pinaghahanap po ngayon yung babae na gumawa nito sa kanya. Ayon po sa mga ilang netizens, di umano, wala daw siyang respeto sa mga matatanda. At iba pa, meron daw, hindi daw niya kayang i-control yung anger niya. Nakakatakot lang daw para sa mga katrabaho niya at pwede niya makasalamuha. Inaanyayahan itong itong babae na to, pangalanan na natin, si Charmaine Char Interior. Inanyayahan siya, inaanyayahan, nabubuyoy ng LTFRB kasi hiningian na rin ng statement etong si Virgilio Doctor tungkol po doon sa insidente na nangyari. Nang init ang dugo ng mga netizens dito sa video na ito, yung pananampal. Sabing ganon, wag daw sanang mangyari din sa kanya na pag tumanda siya, sasampalin din siya ng kung sino-sinong tao. Nakakaloka kasi lumabas yung matanda at natatakot siya na baka ma-stroke siya kasi meron na pong history na na-stroke itong matandang ito. Upload ito ni Joshua Baluyot. Ang dami ng shares, ang dami ng views. Kaya alam nyo na, yung kamalian na pwede nating gawin, tandaan nyo, digital ang karma. Diba? Kaya ingat-ingat po kayo kung gagawa po kayo ng masama sa kapwa nyo tao. Kasi pwede kayong ma-videohan ng kung sino-sino. At etong nag-video, nilapitan daw siya nitong babae at sinasabi na i-delete daw etong post na ito dahil kung hindi, kakasuhan daw siya. May kumakalat sa social media na nagbigay na daw ng statement etong si Charmaine Char. Pero wala pang malinaw na pahayag dyan. Kaya kalma lang tayo, ha? Alam nyo, yung paggawa ng mabuti, walang kapalit yan. Kaya kung ginagawan ka ng mali, tandaan mo, do good to them na lang. Yun yung panglaban dyan. Kasi kung lalabanan mo, hindi matatapos, lalaban din siya, lalaban ka, o wala tatapos.
Tapos, ako, ipinagdarasal ko na sana mapatawad nila yung isa't isa. Mahirap kasi pag mainit yung ulo mo pag sa traffic talaga, no? Gitgitan sa kakalsadahan, mahirap yan. Kaya manong driver, ngiti ka naman dyan. Huwag mo ini-stress yung sarili mo sa traffic, sa mga pasahero. Sa mga pasahero na hindi alam magbayad, na hindi makaramdama. Kuya, eto ano ko lang, share ko lang kahapon. Sumakay ako ng jeep. Ngayon, puno na talaga. Meron pa nga nais sumakay. Sabing gano'n, yung isang matandang pasahero, hindi na kasyang mataba. Oo. Sabi niya, payatot lang. May pumasok na lalaki, medyo payat. Sabing gano'n niya sa lalaki. Sinasabi ko na sa'yo, wag ka nang papasok kasi nga, hindi ka na kasya. May mga pasahero talagang okrabeba. O diba? Ganyan At least, pinaalalahanan kanya. O eto, batiin ko lang yung mga taga-Binmalay sina Jerry, Joseph, Shasha, Zoe at dalawang, Beta Sigma Fraternity Brothers. Maplay daw ng katang Sugar ng Maroon 5. Thanks, Idol. Hi kay Nanay Rosalina Salazar na nagkakape ngayon. #ISOMAGA. Good morning, Alalang Bingera. Ayan, nagkakape po ako ngayon with natching pandesal. Sarap. Gusto mo ba? Kwento. Galing yan kay Kersanto. Thank you so much. Alam nyo, pag mag-aaya kayo, totohanin nyo pag walang dumating talaga dito, pupunta ako dyan. Susunod na po, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga maiinit na balita sa loob at labas ng ating bansa. Antabayanan na yan. At pagbabalik ako mamaya, asahan ko po ang inyong pagtawag. Nais ko marinig ang inyong tinig. 0919-411-7714. That is 0919-411-7714. You can visit our official website, rmn.ph/IFM Dagupan. Ang aming official fan page sa Facebook at IFM Dagupan, Twitter, Instagram, lahat ng yan, yun lang. IFM Dagupan, yun lang talaga yun. Wala na po kayong ibang hahanapin dahil kung may iba kang hahanapin, sige ka, hindi kita kikis. Magbabalik po programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Parang lumang pagpati na di kumukumpas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mansya at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas.
FM ay aking best friend. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manlolokot ka kasi nung daw ako. Bigyan mo na sana. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po ng Martes. Mga kasama, ang inyong mga radyoman, ako si Buddy Oberas. Ako po naman si Willie Delgado Jr. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live tayo nationwide, kasama lahat ng RMN stations sa inyong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din makasama sa WRMN New York, USA at sa social media sa Facebook. Hanapin nyo lang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Alas 7:01 na umaga. Radyo Manueli, papalabas na ng Pilipinas yung bagyong si Orduha. Huling namataan ito sa layong 240 kilometers west-northwest ng Puerto Princesa, Palawan. Napanatili po niya lakas na hangin, naabot sa 45 kph at pagbugsong nasa 600 o 60 kph. Kumikilos ang bagyo, pakanluran, timog kanluran sa bilis na 18 kilometers per hour. Wala na pong nakataas na storm warning signal. Sa interview ng RMN kay Palawan PIO Hila Costa matapos ang ika-6 at ikahuling landfall ng bagyo sa bayan ng Taytay, unti-unti nang gumaganda ang panahon. Ngayong umaga po, medyo maganda-ganda na po yung panahon sa ating mga munisipyo. Actually po, kahapon, yung apektadong area po dito sa lalawigan ay yung border part natin po. Samantala, yung low pressure area naman na binabantayan sa labas po ito ng Pilipinas ay huling namataan sa 1,395 kilometers east ng Mindanao. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. 10 lugar dyan sa Cebu, mga kasama, isinilalim po sa state of calamity dahil sa bagyong Orduha. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Ken. Sa
Siyam na mga bayan at isang lungsod sa Northern Cebu ang isinailalim sa state of calamity matapos itong samaan ng bagyong Orduha nitong weekend. Ang mga lugar ay apektado ng mga pagbaha, nasira ang mga pananim at karsada. Maraming mga turista ang na-stranded at mga pamilya na inilikas sa mga evacuation centers. Sa regular session kahapon ng Cebu Provincial Board, inaprubahan ng mga miyembro nito ang resolusyon ni Board Member Celestino Martinez III na isailalim sa state of calamity ang bayan ng Madredejos, Bantayan, Santa Fe, San Remigio, Daan Bantayan, Vidilian, Bourbon, Tabugon, Sugod at Bugo City sa layunin na mapabilis ang pagpapalabas ng Calamity Fund para itulong sa mga apektado ng bagyo. Nauban namin yung Radio Man sa Arimen, Cebu, Kengalinea, Tatak, Arimen. Samantala, bilang ng mga kumpirmadong namatay sa Eastern Visayas dahil sa bagyong Orduha, umabot na raw sa 46. Kasama natin sa balita, Justin Traya ng RMN Tacloban. Umabot na sa 46 ang kumpirmadong bilang ng mga namatay sa Eastern Visayas ayon sa datos ng Police Regional Office 8. Pinakamarami ang naitala sa probinsya ng Biliran na umabot na sa 33 ang kumpirmadong bilang ng mga namatay dahil sa landslide at 20 pa ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Sa probinsya ng Leyte, isa patay dahil sa landslide at 5 naman ang dahil sa pagkalunod. 2 naman ang patay sa landslide at matapos malunod sa probinsya ng Samar. Sa Eastern Samar, 2 ang patay at 7 pa ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Sa syudad ng Ormoc, 2 ang patay dahil sa landslide at pagkalunod. Wala namang naitalang namatay sa syudad ng Tacloban, Southern Leyte at Northern Samar. Ayon sa mga otoridad ay posible pang madagdagan ang bilang ng mga namatay habang patuloy pa ang sinasagawang search and retrieval operation sa mga residenteng patuloy na pinaghahanap. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak, RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Personal na nakiramay si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga biktima po ng pananalasa ng bagyong Orduha sa Eastern Visayas. Tiniyak ng Pangulo na gagawin ng gobyerno ang lahat para tulungan ang biliran na makabangon. We promise you that we will rebuild immediately yung mga infrastructures ninyo, especially the bridges that restores the causes connectivity of people. Mamadaliin ho namin yan. Sa interview naman ng RMN kay Presidential Spokesperson Harry Roque, tutulungan din ng gobyerno ang mga magsasaka na sobrang naapektuhan ng bagyong Orduha. Siguro kailangan magpalit na rin ng pinapalaking mga pananim, no? Dahil ang biliran ngayon ay bigas pa rin, palay at saka coconut, no? So sabi niya, parang kinakailangan tignan na natin yung kakao na kasama ng coconut. Inatasan na rin po ng Pangulo ang DPWH na agad na itayo ang mga nasirang infrastruktura. Bagamat ang sabi ni Secretary Villar ay isang buwan ang kinakailangan, ang sabi niya kung po pwedeng maayos to sa mas kaunting panahon kaysa isang buwan. Tiniyak ng palasyo na puspusan ang mga kinukulang ahensya ng pamahalaan sa pagbibigay po ng ayuda sa mga apektadong residente. Samantala, magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Tataas ng 30 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina, 45 sentimos sa kada litro ng kerosene habang 50 sentimos sa diesel. Epektibo alas 6 ngayong umaga ang aumento ng mga kumpanyang Shell, Petron, Unioil, PTT, Total, Jetty, Sea Oil, Eastern at Phoenix Petroleum. Una nang nagpatupad ng kaparehong taas presyo sa kanilang mga produkto ang Flying V alas 12 ng hating gabi. Samantala, posibleng tumaas pa ang presyo ng manok ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Ayon kay Department of Agriculture Bureau of Animal Industry Assistant Director Dr. Simeon Amurao, tumaas kasi ang demand kaya apektado ang presyo sa merkado. Man bahagya lang ang pagmamahal nito dahil wala namang shortage. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama Food and Drug Administration, naglatag ng mga paalala kontra sa mga nagkalat na peking produkto. Ngayon po magpapasko. Para sa detalye si Radyoman Angel Ronquillo.
Pinapaalalahanan ng Food and Drug Administration ang publiko na may maingat at mapagmasid sa pamimili ng pagkain, laruan at produktong kosmetiko dahil laganap yung mga kawatan. Pinapayuhan din ng FDA ang lahat na sundin ng mga sumusunod na tips sa pamimili ng pagkain, laruan at produktong kosmetiko ngayong Kapaskuhan. Una dyan, bumili ng mga produktong rehistrado lamang sa FDA. Bumili din sa mga pamilihan na rehistrado sa FDA. Ang publiko ay higit na pinapayuhan na huwag mamili sa mga lugar na kahina-hinana. Basahin din ng label. Ang product label ay paraan upang malaman ang tamang impormasyon tungkol sa isang produkto. Samantala, i-report sa FDA ang mga kahina-hinana establishmento, gawain pati na ang mga unregistered food products o unnotified na laruan at produktong kosmetiko sa mga numero o report sa magitan ng FDA i-report o tumawag sa Center for Cosmetics Regulation and Research Hotline sa mga numerong 857-1900. Kasama mo sa FDA ang inyong radyoman, Angel Roncillo ng DZX sa 558, Tatak Arimen. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, inilabas na ng Department of Foreign Affairs ang bagong guidelines para matulungan ang mga OFWs na may kaso sa ibang bansa. Sa datos ng DFA, nasa mahigit 18,000 na Pinoy ang kasalukuyang nakakulong sa ibang bansa kung saan 71 rito ay nasa death row. Sinabi ni DFA Undersecretary Jose Luis Montales, sa ilalim nito maaari nang bigyan ng tulong legal ang mga OFWs kahit pa iniimbestigahan pa lamang ang kaso. The earlier the intervention is, the better. It makes so much legal sense. And also, financially, it makes sense. Because of our intervention, we're able to resolve the problem. It doesn't become a full-blown case. Ayon kay Migrante International spokesperson Armand Hernando, ang kawalan ng abogado sa oras ng pagkakaaresto sa mga OFWs ay isa sa mga dahilan kung bakit tagilid ang kanilang kaso sa korte. Kailan ba dapat bigyan ng assistance? Sa karanasan po ng mga OFWs natin, kung yan po ay mga kaso ng aresto, no? Hindi po kaagad nakakakuha yung ating mga kababayan hanggang yan ay mapunta na sa trial. Kasabay nito, tinaasan na rin ng Kongreso ang budget para sa Legal Assistance Fund at pondo para sa assistance to nationals. Samantala, sarado ang lahat ng DFA Consular Offices sa December 25, 26 at 30, maging sa 1 at 2 ng Enero 2018. Ipinaalala ng DFA sa passport applicants na magtungo sa kanilang tanggapan bago mag-holiday season. Pinalis na po ni Pangulong Rodrigo Duterte sa PNP ang 3 pulis na may ranggong superintendent dahil sa pagiging kurakot at gangster. Sabi ng Pangulo, gusto rin niyang tanggalin ang 60 hanggang 90 na mga pulis pa. Anya nakakadismaya dahil nakapasok sa PNP ang mga kurakot at mga gangster. Sanay na sanay anya mga ito sa kalokohan gaya ng pang-hold up at iba pang iligal na gawain. 3 superintendent, about 90, siguro mga minimum of 60. Police, umalis kayo sa PNP. Sabi naman ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa, hindi daw po niya sigurado kung sino-sino ang mga tinutukoy ng Pangulo. Naibigay doon na pangalan kasama sa listahan sa drug list. Nung kapanong listahan na yun Hindi lang superintendent, lahat ng pulis na involved. Pati hanggang sa P1, hanggang sa P1 na involved sa drugan. Sina Pangulong Rodrigo Duterte at PNP Chief de la Rosa. Inaprubahan na ng Kongreso ang panukalang batas na tanggalin sa Philippine National Police ang proposed 900 million pesos budget para sa war on drugs. Ayon kay Senate Finance Committee Chairperson Loren Legarda, tinapya sa PNP ang pondo dahil ang PIDEA na ang mangunguna sa anti-drug operations. Gagamitin ang pondo para sa pagpapatayo ng pabahay para sa mga pulis at sundalo. Dagdag pa ni Legarda, popondohan din ang pagbili ng body cameras na gagamitin ng mga pulis kapag nagsagawa ng anti-drug operations. Inaasahan aniyan na i-endorso na ito kay Pangulong Rodrigo Duterte ngayong araw. In-endorso na rin mga kasama ni Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Manny Pacquiao na magiging susunod na Pangulo ng Bansa. Ayon sa Pangulo, hanga siya sa record ni Pacquiao hindi lamang sa larangan ng boxing, kundi maging sa Senado. Anya, hindi may kakaila na malaki ang niambag na karangalan ni Pacman sa Pilipinas at marapat lamang na gayahin ang determinasyon at kababaang loob nito.
As a senator, you have demonstrated the qualities of a true leader. Someone who believes that in order to make the Philippines a better country, we have to keep our people on top of our priorities. I am glad that you are with me in this mission. Bagamat ikituwa ang mga papuri ng Pangulo, sinabi po ni Pacquiao na hindi niya iniisip na endorsement ito. Para sa isip ko yan, ang focus ko is yung pagiging senador ko, kampanan ko yung responsibilidad ko bilang senador, and then also yung career ko sa boxing. Dinig po ni Senator Manny Pacquiao. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, Misamis Oriental, dineklara pong malaria filariasis free na. Para sa detalye, si Radyoman Lovely Rose Ambaan ng RMN Cagayan de Oro. Idineklara ng Department of Health Region 10 ang Misamis Oriental bilang malaria filariasis free sa isinagawang awarding ceremony ng Department of Health Region 10 noong December 16. Naging top performer ang Provincial Health Office sa loob ng 5 probinsya at 2 urbanized cities sa Region 10. Samantala, sa first and second class municipalities category naman, naging top performer ang Municipal Health Office ng Taguluan. Naging top performer din ang City Health Office ng Hingoog City at pangatlo naman ang City Health Office ng El Salvador. Kini ang inyong radyoman sa DXCC Cagayan de Oro. Lovely Rose Sambaan, Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Sports News. Aminado ngayon si 4-time Most Valuable Player June Mar Fajardo na mahihirapan silang maidepensa ang corona sa ika-4 na pagkakataon sa pagsisimula ng PBA Philippine Cup. Ayon kay Junmar, sa dami ng mga pagbabago sa ilang kupunan, hindi madali ang hangad nilang magkampiyon dahil siguradong pinaghahanda na sila ng bawat team sa PBA. Matatanda na kahit na nanalo sa opening game kontra Phoenix Fuel Masters sa 104-96, naramdaman kaagad ng buong member ng Beermen ang pressure, lalo na sa susunod na laro sa December 27 kung saan makakalaban nila ang Meralco Bulls. Maghaharap naman bukas ang Kia at NLEX sa alas 4:15 ng hapon, nasusundan ng Magnolia at Alaska alas 7 ng gabi. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, dineklara po ng Washington State Governor Jay Inslee ang state of emergency matapos ang pagkadiskaril ng isang Amtrak passenger train. Patuloy pa rin na alam kasi ang bilang naman nasawi pero 77 katao na po ang isinugod sa pagamutan. Mahigpit na ang ginagawang investigasyon ng National Transportation Safety Board nila sa insidente. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa mga taga Bicol area, pagkatapos po ng orduha, more or less ay kaisa nyo kami sa panalangin makabawi kagad, makabangon. Makinig din sa radyo, susunod na sa Naga, ang programa 45, Doble Pasada. Kasama sina Radyoman Ed Ventura at Grace Inocentes ang DWNX RMN Naga. Of a new beginning, we will make a different start. Kasama nyo sa extra lawak na pagbabalita nationwide, yung mga radyoman, ako po si Buddy Ubera. 6 days bago ang Pasko. Merry Christmas! Ako naman po si Radyoman Willie Delgado Jr. at ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM, ay aking best friend. Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaibatonan naman eh. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad, ganun din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkapit
kalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:24 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend.
shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I too am so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Mali. Feel the warmth, we'll never die. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you. Shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I too am so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I too am so alive. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh yeah. Shine bright like a diamond. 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 IFM. Aking panganay, dito ba? Dito po. Aking asawa, dito ba? Dito po ako, honey. Aking junior, dito ba? Dito po, Dad. Mga katulong, dito ba? Dito po, sir. Damuho kayo. Dito kayo lahat. Wala tao tindahan. Ang klasik talaga. Klase. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Pasko kami na mamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami na mamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! May nakakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tuloy-tuloy ang kaligayahan dito po sa programang Ay sa Umaga with Ella Lambingera. Kaya naman kung nais mo akong makausap
makausap, makapagbati ka man lang ng mga nais mong batiin ngayong araw, pwede. Itawag mo lang yan sa aming iText line, that is 0919-411-7714. Ano ho ang ganap dyan sa inyong bahay, sa inyong lugar, sa inyong opisina, sa kalsadahan, pwede nating i-accommodate yan. Wag ka mahihiya sa akin kasi parehas din naman tayong walang hiya. At least umamin ako, yung mga iba ayaw pang aminin. Diba? Pwede rin sa aming iText line, that is 0949-614-0306-372. Huwag ka dito tumawag, sa kabila ka tumawag, ha? Eto, si Ira Almonte, nakikinig ngayon. Happy birthday daw sa kanyang Junakis Slater. Batiin natin yan sa ating birthday sikat. Kaya Jackie Carcha, kaya Rams Kilates. Ayan, miss na daw niya ako. How many percent? Masanto sa Kabuosan, pangalan? Hello po. Pangalan natin, Lodi? Danica po. Hi, Danica! Taga saan si Danica? Karanglaan po. Agay! Iraratay taga Karanglaan. Maganggana ko na. Dugatan? Ay, supaya batil mo na tanay. Uy! Tulog ka pa! Gising! Sino babatiin mo? Pinabati ko po yung mga gagawa mamaya ng sa bahay. Oh, sino pa? Nagtitipid ka ba? Wala na, Danica. Mahiyain si Danica. Sayang naman. Hindi mo tinodo. Hindi mo na-level up. Hashtag ay sa umaga. Good morning po, Ella Lampingera. Batiin nyo naman po yung nanay ko. Araw-araw na lang ako pinagsasabihan. Nadalian ko raw pong kumilos. Si Lina na taga San Jacinto, Agaylay, Labirto. Wala po kinalaman dyan natin. Exact muna anak nyo. Hello? Hello? Tut, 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 tut. 339, huwag ka dito tumawag. Sa kabila ka tumawag. Hashtag ay sa umaga. Batiin mo naman po yung kapitbahay ko ang aga-aga. Sinungaling. Sabi niya, uy, alam nyo ha, yung pagsisinungaling, talent yan. Kaya, alam nyo kasi, wala silang talent. Kaya magsisinungaling na lang sila. Kasi talent yun. Counted yun. Huwag nyo pong araw-arawin, ha? Hello? Good morning. Pangalan? Albert po, ng Bulusan. Uy, Iray taga Bulusan. Makakarin nyo. Mga taga Bulusan. Oh, tignan mo naman, no? Talaga nagkape to eh. Alive na alive. Pangalan? J. Albert. Oh, sino ba nga nais mong batiin? J. Albert? Mga kapamilya ko po dito sa Bulusan. General family. Aking mga kapatid. Yun lang? Uy, maraming salamat sa iyo mga kapatid dyan, ha? Thank you so much sa mga taga-Bulasan. Caller 1008 sa kabila ka tumawag. Eto naman, hello, good morning. Hello, good morning. Ang gaganda ng mga boses ng mga caller ko ngayon. Ano pangalan natin? Abby. Abby. Ala, Abby! Taga saan si Abby? Taga Amantoro. Abby Maranyo, volleyball player. Sino ba nga nais mong batiin? Abby! Nais ko lang batiin yung mga chismosa ng dito sa Barangay Amantoro, Binmali. Sabihin mo sa kanila, talent ba yan? Pa-join, ganon. Mga sobrang chismosa dito. Ko. Hindi, hayaan mo na. Kumain ka na lang sa harapan nila. Tignan mo, lulunok yung mga yan. Maraming salamat, Abby. Paalam. Hi, kay Texter 933. Good morning din sa'yo. Eto naman, next caller. Hello. Good morning. Pangalan? Hello. Pangalan? MM po ng Bulusan. MM, asan si JJ? Kapatid mo si JJ? Akala ko nasa lawag. Sino? Ay, pamangkin mo? Sino babatiin mo? Yung bumati po kanina si J. Albert. Tignan nyo to. Talaga mga taga-Bulosan, ha? Nakato ko po pala si Armando Bernal. Sino pa? Si Auntie Luella. Yung nakautang sa'yo, batiin mo din. Si Animaan. Wala na? Umaga sa lahat. Maraming salamat.
sa mga taga-Bulasan. Walang sawang pinakikinggan tayo ng mga idol natin dyan sa may Bulasan, Dagupan City. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning po, Elalong Piñera. Miss ko na po si Kabayan JJ at si Dado Cancionero. Ako, hindi mo ako miss? Ba't ganyan kayo? Eto naman, Ate Ella, relate much doon sa mga taong nagsisinungaling. Oo nga, kasi hindi pa yan nakakain. Pakainin nyo na muna. Sabi kasi nila, you're not you when you're hungry. Kaya pakainin mo. Pagkain lang yan. Best Ella, batiin daw natin si Janice na mampupusak. Punta kayo dito sa 28. Ano po meron sa 28? May papiesta po ba dyan? Madali naman kaming kausap kung papiesta yan sa IFM, pwede. Sabay ganon. Antabayanan ang aking hatid na chika. Maya-maya lamang yan. Dito yan sa IFM Dagupan. Tugan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, prick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFM, ay aking best friend. 911, shawty fire burning on the dance floor. Whoa. What's up, one? Kingston, let's go, hey.
got that super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door. My pockets started tickling, the way she drop it low that thing got me wanna spend my money on her. She get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame away. I take my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa. Fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. Fire. Whoa, I gotta cool her down. She will bring the roof to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. She got that fire in the dance now, make them fellas run around. Hey, hey. No exit from the dance floor, so the boys want more. Hey, she got that fire in the dance now, make them fellas run around. Monday, get him already, everybody, see that. No exit from the dance floor, so the boys want more. What it want? Let's go, Monday, let's go. She get it poppin', lock it, drop it, that birthday cake. Got a candle, need to blow that crazy flame away. Now take my red, black card and my jewelry. Shawty is cool like the fire, cool like fire. Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta cool her down. She will bring the roof to ground on the dance floor. Whoa, she's fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. She's fire burning on the dance floor. That little short is fire burning on the dance floor. Somebody call 911. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos yan, bitter ka na ha? Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Todo busy ba? Todo busy ka? Membranado
Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Mag todo busy ka. Bear-Brand Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Anong oras na? Ay, 7:54 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Ella Lambingera! Ng Siargao, nahanap ko na ang sarili ko. Alam na! Alam nyo, yung mga ganyang eksena talaga sa buhay, yung meron kang pupuntahan na isang lugar, ang katotohanan dyan, gusto mo lang talagang mag-move on. O diba? Kagaya lang naman ng nagsabi ng statement na yon na siya Erich Gonzalez. Ayon kay Erich, hindi na daw siya lost. Nahanap na daw niya yung kanyang sarili matapos ang hiwalayan nila ni Daniel Matsunaga. At relate daw siya doon sa movie na ginawa nila na Siargao na entry po sa MMFF. Ikaw ba, naranasan mo na rin ba yon? Yung pumunta sa ibang lugar para lamang mag-move on. Alam naman natin na it's so hard, diba? Ang arte, it's so hard. Iyon tipong ang dami mo nang ginawa. Bakit ganon? Paulit-ulit siyang bumabalik sa isipan mo. Hindi lang sa isipan, pati rin sa puso't balon-balunan. Diba? Ang pag-move on, inuunti-unti yan. Sabi nga nila, let it bleed, let it heal, and then let it go. Ganun lang. Kapag nag-move on, huwag mo daw pipilitin yung sarili mo. Kapag nakakita tayo ng mga puno, magagandang tanawin, isa yan sa mga humihilom sa mga masasakit na naranasan natin. Bakit may mga ganong salita ngayong araw? Wala lang, lumabas lang talaga. Eto kasing si Erich Eto pa isa rin daw sa mga nakatulong para makabalik ng lubusan etong si Erich Gonzalez sa kanyang sarili ay ang kanyang mga kasamahan sa trabaho na sina Derek Paul Soriano, ang asawa ni Tony Gonzaga, at si Jericho Rosales, si Jasmine Curtis. Ayan, yan yung mga taong tumulong sa kanya nang sa gayon tuloy-tuloy ang kanyang pag-move on. At blessed daw talaga itong si Erich Gonzalez kasi sobrang ganda daw ng Siargao. Gusto ko rin pumunta doon. In fairness, gusto ko yon. Ikaw ba? Meron ka bang gustong puntahan? Dahil gusto mo rin mag-move on? Pwede. Ngayong araw po ng Tuesday, hayaan kita na mamili ng lugar. Saan mo nga ba gustong mag-move on? Di pa amin yan na naka-move on na siya. Naka-move on ka na ba? Baka naman na, oo, ikaw, na nakikinig sa akin, naka-move on ka na. O, di ba? Hindi pa. O, bibigyan kita ng pagkakataon, ha? Saan mo gustong mag-move on? Magbigay ka ng lugar. Malay mo, date kita doon. Sabi lang yan sa 0949-614-0306. Ating alamin ang inyong mga kasagutan sa aking pagbabalik. Pwede rin niyang i-PM sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Hanapin niyo po ako sa aking Facebook fanpage at Ella Lambingera 30. Ito pa rin po ang programang puno-puno ng chika, palang-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM
Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. May tagumpay sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, ₱5, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan
Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw. Energy drink. Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo. You can start the day the Champion way. Ay, 8:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Ella Lambingera. Some time I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again, to tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I find her standing in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looks so happy in a wedding dress, but she's crying while she's saying this. But I missed your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, but I'm
days a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Whoa, whoa. Today in the blink of an eye, I'm holding on to something and I do not know why. I tried to read between the lines, I tried to look in your eyes. I want a simple explanation, what I'm feeling inside. Gotta find a way out, maybe there's a way out. Your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. And I said, your eyes are the brightest of all the colors. I don't wanna ever love another. You'll always be my thunder. So bring on the rain, bring on the thunder. Today's the winding road. Tell me where to start and tell me something I don't know. Today I'm on my own. I can't move a muscle and I can't pick up the phone. I don't know. And now I'm itching for the tall grass, longing for the breeze. I need to step outside just to see if I can breathe. Find a way out. Maybe there's a way out. Your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. And I said, your eyes are the brightest of all the colors. I don't wanna ever love another. You'll always be my thunder. So bring on the rain. Yeah, I'm walking on a tightrope, wrapped up in vines. I think we'll make it out, but you just gotta give me time. So like it how I like, let me feel you in my veins. I wanna let you know how much I feel your pain. Today's a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Whoa. Your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. And I said, your eyes are the brightest of all the colors. I don't wanna ever love another. You'll always be my thunder. And I said, your voice was the soundtrack of my summer. Do you know you're unlike any other? You'll always be my thunder. So bring on the rain. Oh baby, bring on the pain. And listen to the thunder. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Man-post na picture, itagto kayon amin, pian amaya may sumanlay. Nayari ka. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus! Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay! 8:18 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Ella Lambingera! Mag-move on ka. Wala yung maraming cheche-bureche. Diba? Hindi yung sasabihin mo na mag-move on na ako, popost pa sa Facebook. O di mag-move on ka. Huwag ka lang pabebe or pabibo dyan. O eto ang ating pinag-uusapan. Saan mo nga ba gustong mag-move on? Eto kasing si Erich Gonzalez Saan mo yan ha? 0904-961-40306. Pwede ka rin tumawag. 0914-11-7714. Galing kay Mr. Blue. Ate Ella, gusto ko po sa Marawi. Grabe. Kasi Mr. Blue, napaka-realistic talaga. Bakit kaya doon, Mr. Blue? Pabati daw mga bagong lisensyadong profesional na guro na sina Melchor, Mark, Carlo, John, Ella May, Julian, Yolika, Gerald, Barry, Nolly, Mika, Jesseline, Jenny, Shawnee, Justina, at Jennifer ng PSU San Carlos College of Teacher Education. Galing yan kay Uno. Congratulations! Pumunta ka rin ba ng Baguio? Oath-taking ka. Galing Congrats. Galing. Hashtag Ay sa Umaga.
Buti naman natanong mo yan, Ate Ella. Gusto ko pong mag-move on sa Boracay. Ay, galing yan kay Texter 205. Binaha ang Boracay eh. Nakakalo kasi bagyong Ordu ha. Hashtag ay sa umaga. Gusto ko pong mag-move on sa Busay Falls. Wanna come, Ate Ella? In-invite pa talaga ako. Christine po ito ng Malabago. In fairness sa'yo, Busay Falls. Gusto ko din dyan. Hashtag ay sa umaga. Gusto ko pong mag-move on sa bahay lang. Wag nang maraming gastos. Doon lang po ako. Mok-mok. Pinaalala mo na naman, Ate Ella, na hindi pa ako nakaka-move on. Sad life. Grabe ka naman. Ikaw Texter 121 ganun talaga. Si Erich kasi hindi ko naman pinaalala. Sadyang, yun lang yung tanong. Huwag ka lang mag-emote-emote dyan. Hashtag ay sa umaga. Gusto ko pong mag-move on sa school namin together with my classmates. AB Mass Communication ng FINMA University. Maraming salamat. Kinig-kinig. Ganun naman tayo talaga. Kapag nandiyan yung mga kaibigan mo, mabilis kang makakapag-move on. Pero kapag ikaw lang, you yourself alone, medyo mahirap-hirap na. Kaya ano lang tayo, relax lang tayo, kalma lang tayo, ha? Huwag mo nang pasakitin pa ang dapat pasakitin. Hashtag ay sa umaga. Gusto ko pong mag-move on doon sa malayo, sa Mount Pulag. Wow, nais mamundok. Gusto ko rin yan, mamundok tayo. Mahaba-habang lakaran. Hashtag ay sa umaga. Gusto ko pong mag-move on sa munisipyo. Doon na lang ako, trabaho mode. Alam nyo, mahalaga yung pag-move on. Pero katotohanan, mas mahalaga yung trabaho. Trabaho na lang tayo! O diba? Kasi wala kang sasahurin. Wala kang pang-move on. Galing! Galing ni Texter 181 Iba din Mas mahalaga talaga ang trabaho. Mahal na mahal mo ang trabaho. Ingat ka. Baka pakasalan mo yung trabaho mo. Mahirap na. Hashtag ay sa umaga. Gusto mo mag-move on sa bahay din namin. Ate Ella, gayahin ko yung unang nag-text. Masyadong magastos paglalabas pa at magta-travel goals pa. Yan tayo. Isa sa mga bucket list mo, ayaw mo nga lagyan ng check. Minsan lagyan mo din ng check yung bucket list mo. Huwag ka lang mag-stay sa iisang lugar. Enjoy mo ang panahon. Enjoy mo ang pagkabata mo dahil kapag nagkaedad ka na, wala na. Diyan na lang yan. Diba? Yung bonus mo, alam mo na, travel goals. Meron ako kilala, sabi niya, kaya ka nga nagtatrabaho to enjoy the pleasure of life. Ikaw ba? Are you enjoying the pleasure of life? O baka naman na hindi. Enjoy mo! Ganun lang yun. Eto sabi niya dito, Ate Ella, batiin daw natin si Christian Edna Lano sa mga may birthday later. Babatiin ko po kayo saglit lang kayo dyan sa ating birthday sikat. Batiin ko na rin si Boots Bacani. Nakatune in sa atin. Maraming salamat sa mga Ellanatics out there. Thank you so much. Magbabalik ako maya-maya lamang. Antabayanan pa rin ang inyong mga umaaribang kasagutan sa ating tanong. Saan mo nga ba gustong mag-move on? Ito pa rin po ang programang puno-puno ng chika pa ng bulot sa umaga. Programang Ay Magbabalik sa ang Umaga. programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play,
speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a troubled mind, you know it's due. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you've opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's so right having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right, feels so right. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking
mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y paalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. What has life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the biting cold? They say it's difficult, yes, stereotypical. What's there beyond sleep, eat, work, and the school life? Ain't there nothing else round here but human strife? 'Cause they say it's difficult, yes, stereotypical. Gotta be conventional, you can't be so radical. So I sing this song to all of my age, for these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line.
Magkano ang magpa-facelift? Sa case mo, ang complete treatment ay mga around 145,000. Ha? Eh bakit ang mahal? Ano bang pinakamurang treatment para magmukha akong bata? O heto, Chupon, 20 lang. Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Pasko, Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champion energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap.
Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 8:43 na! Ninong! Ninang! Walang magtatago ha! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! To the song here in my heart, a melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own, all 'cause you won't listen. There is someone here inside, someone I thought had died so long ago. Oh, I'm screaming out in my dreams to be heard. They will not be pushed aside or words into your own, all 'cause you won't listen. ay aking best friend. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Pity those who wait, trust in love to fate, finding out too late that they've lost it. Never letting go, they will never know the ways of love.
'Cause it's magic when two people fall in love. I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this dream, my love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Got to believe in magic. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Branado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Branado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:55 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad that it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no.
Every time you walk out the list, I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. IFM, aking best friend. There's a fruitcake for everybody. There's a fruitcake for everyone. There are B-sides to every story. If you decide to have some fun, take a bite, it's alright. There's some brandy and star margarine to make it bright. Take a bite, it's alright.
Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron from my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 9:06 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Ella Lambingera! You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart. And you know I give myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. I build a world around you, and I want you to know I need you like I've never needed anyone before. I
IFM ay aking best friend. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend.
Nan walay kailangan to, best kwanto. Nananggap wala, siya pa kala, nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang tatak ng ulam na. Isang tatak lang? Ulam na? Saw, isaw-saw mo. Mga pagkain gusto mo. Yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Itak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB, bago best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong. Alamang panas-patis ng JB Bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB Bagoong. May kalidad ang JB Bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN
Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:21 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. On board is Ella Lambingera. Puno-puno ng chika, puno-puno sa umaga, programang Ay sa Umaga. Kumusta na po kayo? Kayo po ba yan nagawawalis-walis na sa mga kwarto ng inyong mga Junakis? O kaya naman na nagapupunas sa inyong mga muebles? Aba, sasamahan ko kayo dyan. Hindi po ako aatras. Oo. Wala ata akong inaatrasan. Tapang. Atapang nga tao ha. Sige. Eto na ha ang ating pinag-uusapan. At ang kailangan mo sagutin, saan mo nga ba gustong mag-move on? Sagot ka ha, hihintayin ko talaga. Good morning kaya Boots Buchanan, nag-PM kay Ruru. Hi Ruru. Galing kaya Jaja ng Bunuan. Gusto ko pong mag-move on sa Baguio para naman malamigan ng konti. Ayokong magmukbok sa bahay, mababaliw lang ako. Batiin daw natin siya on the way now sa Baguio habang nakikinig daw sa atin naka-headset. Love na love ko po ang tawa mo, Ate Ella. Sana po makapasyal ako dyan sa inyong stasyon. God bless! Why not Coconut Peanut? Pwede ka pumasyala dito. Tara na, go ka na dito. Taka pang Baguio pwede naman dito. Galing naman yung kay Texter 151. Hashtag Ay sa Umaga, gusto pong mag-move on sa Manawag. Doon po sa Our Lady of Manawag. Ang ganda po kasi at sana matupad po yung wish ko na tuloy-tuloy ang pag-move on ko. Batiin mo naman po ako, Ate Ella, Mary po ito ng Balukok, tama ba? Balukok. Oh, hello sa inyo dyan. Parang ukok lang ukok, ganon. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Ella Piguera. Batiin ko naman po ang tatay ko na si Zaldi na nakikinig po sa inyo today dito po sa aming tambayan sa likod bahay, sabi niya. Naks, patambay-tambay lang ha. Ikaw din ha, patambay-tambay ka ha. Dapat sinasama mo yung nanay mo doon, naglilinis. Eto naman, hashtag Ay sa Umaga. Gusto mo pa mag-move on, Ate Ella, sa 100 Islands. Yung bago nilang pinupuntahan dun ngayon. Uy, alam ko yun. Ang ganda dun. Yung ano nang tawag dun? Yung maraming step papunta dun sa isang island. Ganda dun. Gusto ko din yun. Ang daming pwedeng mapuntahan, diba? Pwedeng ka makapag-move on sa mga tanawin na yan. Good morning, Ate Ella. Gusto mo mag-move on sa taong selfish? Ha? At sa pagkain, galing kay Lynn. Kain na lang ang mode niya.
Okay. Galing naman kay Janlyn Baragas. Gusto daw niya mag-move on sa Lingayen Beach para malamigan ang utak daw niya. Charot. Nakakatakot yung gusto niyo malamigan ang mga utak niyo, Galing kay Michelle Soriano. IFM Dagupan. Saan ko nga ba gusto mag-move on? Simple lang. Sa church kasi nawala lahat ng pain nung nag-focus ako doon. Batiin daw natin si Cindy Mansalapos. Ayan. Na nakikinig. Sana yun? Magkausap daw sila ngayon. Ang galing magkasama ba kayo? Wow, talagang friendship goals. Galing naman kay Paris. Ang ganda na pangalan, Paris! Hashtag ay sa umaga. Good morning po. Ate Ella, gusto ko po mag-move on sa malayong lugar na ako lang mag-isa. Sa Paris. Ay, akala ko Paris yung pangalan mo. Bakit gusto mo pa doon? Pwede naman dito lang sa Pilipinas. Gagastos ka pa Galing naman kaya Boots Magani. Gusto daw niya mag-move on sa Coron, Palawan. Grabe yung mga naiisip niyong lugar pagka ang gastos-gastos talaga lang. Oy! Mamaya pala. Oo, may pupuntahan akong punsya. May nag-text sa akin. Oo, sige, nakakaya naman doon sa inaanak ko. Mamaya, batiin kita, ha? Good morning kay Edwin Austria na nakatutok sa atin. Pati na rin doon sa nag-message sa ating official fan page. Wait lang, hanapin ko lang. Ano nang pangalan nun? I forgot it. You know, it's English na ako magsalita. Anong pangalan nun? Nakalimutan ko. Basta sa kanya, mamaya hanapin ko yung pangalan mo sa aming official fan page. Nga pala, kung naghahanap ka ng trabaho, pwede ka mag-apply. Baka ikaw na ang susunod maging idol DJ dito po sa IFM. Magsubmit lamang po ng iyong resume. 3rd floor Medical Building, MH Street, Dagupan City. At Siyempre, malay mo, ikaw na susunod na magsalita dito sa radyo. Excited na kami! Dalian mo na. Apply ka na. Eto ano na hindi ko pa rin mahanap. Eto na talaga. Ang pangalan niya, parang nanalo lang sa loto kasi nagpapabati. Nasaan na yung pangalan mo? Idol na si Yamar Cerote. Hello sa'yo at kaya Joanna C. Mudlong. Galing. Ang aga-aga nyo magising talaga lang Susunod na po ang ating pabilisan patalasan na 5-second challenge lang yan. Sama ka na at makipagatagisan sa akin. 0914-11-7714. Tutok lamang dito sa nag-iisang Best Radio Station nyo. IFM Dagupan, Duganton. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. See, I'm alone. Can't you give this fool a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask, and that is all. I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you're gone. Maybe you need a friend. Only please don't let's pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my
call. Can't you hear what I say? A little love is all I ask. A little feeling when we touch. Why am I still alone? I've got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. Don't wanna spread my wings, but I just can't fly. There's a string of birds and pretty girls go sailing high. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million seas in my solitary room. Ocean deep, will I ever find a lover? Maybe she has found another. And as I cry myself to sleep, I know this love of mine I'll keep. Ocean deep, I'm so lonely, lonely, lonely. Ocean, on my own, in my room, maybe, maybe I'm so lonely. IFM ay aking best friend. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi mo lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang ang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa.
Inday! Yes, ate! Ilan liter meron sa 1 litrong tubig? Ate, 5 liters po. Sigurado ka? Opo, ate! Letter T, letter U, letter B, letter I, at letter G. O, di ba ate? 5 liters yun? Ay, Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 9:42 na. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time, ha? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! We were as one, babe, for a moment in time, and it seemed everlasting that you would always be mine. Now you wanna be free, yeah, so I'm letting you fly, 'cause I know in my heart, babe, our love will never die, no. You'll always be a part of me, I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll always be my baby, and we'll linger on
Time can't erase a feeling that's strong. No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. I ain't gonna cry, no, and I won't beg you to stay. If you're determined to leave, girl, I will not stand in your way. But inevitably, you'll be back again. 'Cause you know in your heart, babe, our love will never end. No, you'll always be a part of me. I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. And we'll linger on. Time can't erase the feeling that's strong. No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. I know that you'll be back, girl, when your days and your nights get a little bit colder. Part of me, I'm part of you indefinitely. Girl, don't you know you can't escape me? Oh, darling, 'cause you'll always be my baby. And we'll linger on. Time can't erase a feeling that's strong. No way you're never gonna shake me. Oh, darling, 'cause you'll always be my baby. Aking best friend. Every now and then I cry. Every night you keep staying on my mind. All my friends say I'll survive. It just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can. It's broken all apart. A million miracles could never stop the pain or put all the pieces together again. No, I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can while we are still apart. And when you hear this song, I hope that you will see that time won't heal a broken-hearted me. Every day is just the same, playing games, different lovers, different names. They keep saying I'll survive.
just takes time. But I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can. It's broken all apart. A million miracles could never stop the pain or put all the pieces together again. No, I don't think time is gonna heal this broken heart. No, I don't see how it can while we're still apart. And when you hear this song, I hope that you will see that time won't heal a broken hearted. Time won't heal a broken hearted me. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra, magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. At ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:52 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. On board is Ella Lambingera. Heto na! Heto na ang 5 second challenge! 5 second challenge! 5 second challenge!
Narito na naman tayo sa isang edisyon ng pabilisan na patalasan na 5-second challenge lang yan. Kung nais mong talunin si Idol Ella Lambingera, pwede. Tawag na 0919-411-7714. That is 0919-411-7714. Hello? Magandang umaga. Anong pangalan? Lizel. Taga saan ang isang Lizel? Bukig po. Oh, iray taga Bukig. Bukig. Lizel, ready ka na ba? Opo. Pag natalo mo ako, ibibigay ko sa'yo load. Oh, sabi mo yan ha. Kayanin mo to ha. Huy! In 5 seconds, Lizel, magbigay ng mga kantang mayroong miss. I miss you, tapos I miss you like crazy. Oh, sige, nakadalawa si Lizel. Sige, ako naman. In 5 seconds, sa Lambingera, magbigayan ng mga kantang may I miss you. Miss pala, miss na miss kita. I don't wanna miss a thing. Miss kita kung Christmas. Buti na lang. Talo ka, nakadalawa ka lang eh. Maraming salamat. Sino ba gusto mo batiin? Binabati ko lang po yung mama ko sa San Fabian. Yun lang? Opo. Bakit nasa San Fabian si mama? Trip niya lang. Trip lang ni mama. Pumunta lang doon. Ba't ka ba Ella Lambingera? Diba? Pakailamera. Hello, anong pangalan? Hello, Atela. Pangalan? Si Sheila po. Si Sheila, never give up. Sige, Sheila, never give up dahil dyan. Ready ka na ba? Siyempre, ate, Ready ka na ba? Oo, natin. Ako kahapon pa ako ready ha. Kahapon ka pa talaga. Isa pa. Sheila, in 5. Eto na. In 5 seconds, magbigay ng mga bagay na ginagamit sa pagluluto. Kaldero, kawali, kaserola, sandok. 5. Galing ah! Ako din. In 5 seconds, sabihin mo, Idol Ella Lambingera. Ganun sa sinabi ko. Ready ka na ba? Talk to yourself, Ella. Wala lang. In 5 seconds, Idol Ella Lambingera magbigay ng mga bagay na ginagamit sa pagluluto. Stove, syempre. Kalan, charot. Ingredients, guys! Ano ba yan? Sige, hintay mo yung load mo. Nakakaasar. Sige, hintay mo yung load mo, Maraming salamat. Talo ako. Ano ba yan? Pero alam nyo, hindi po kayo matatalo dito po sa IFM dahil sagot na namin ang inyong pang Noche Buena. Sali na para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017 sa darating po na Friday. Meron na naman po tayong bubunutin na mananalo ng 2,000 cash, 4,000 cash at sa darating po na Grand Draw, tumataginting na 500,000 pesos. Magsabit lamang po na inyong mga entries gaya po ng Milo, 22 grams, Milo Nutri Up at papalitan po namin yan ng raffle coupons. Dali na, magpapalitan dito po sa 3rd floor Marigold Building, MH Dapplor Street, Dagupan City. Kasama pa rin ang nag-iisang kalambingan nyo sa radyo. One and only, yours truly, best friend Ella Lambingera ng IFM Dagupan. Tugatan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM.
used to call you my friend. I used to call you the love that I never had. When I think of you, I don't know what to do. When will I see you again? I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you. I miss you like crazy. You were all that I want. You're all that I need. You're all that I need. Can't you see how I feel? Can't you see that my pain's so real? When I think of you, I don't know what to do. When will I see you again? I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you. I miss you like crazy. I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you. I miss you like crazy. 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 Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa taste ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na!
Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beats for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 10:07 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga!
always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. And though she's so far away, it just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me, where do I stand? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray, 'cause heaven knows. My friends keep telling me that if you really love her, you've gotta set her free. And if she returns in kind, I'll know she's mine. But tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray, 'cause heaven knows why I live in despair. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I act so brave, I'm shaking inside. Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray, 'cause heaven knows. Heaven knows. Heaven knows. IFM, King Best Friend. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by JD Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JD Bagoong. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike to ha. Baka pagkasaw lagi man message best, nakaarong. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from Lambingera! Happy birthday! Mga listahan ng mga nagpapabate ng kanilang mga idol. Talaga naman, birthday ng kanilang mga idol. Happy birthday daw kaya Jay De Los Santos. Galing yan kaya Uno. Kaya Christian Ednalan, birthday daw niya ngayon. Galing kay Texter 888. Happy birthday din kay Ian Caragay, Christian Corpus Caballero, Ashley Espanto, Mark Lesser Ferrer Malikdem, Salangad Brian, John J. Biason, Romster Amansek, Titlikiran, Bona Alan, Maria Sofia Diso, Enguito, John Luis Rosal. Daming may birthday ngayon na Janet Pinolyaur, Tabs Ferrer de la Vega at Christian Venaluan. Happy birthday din daw kay Mark Hunatas. Sinong kasikat mong birthday ngayon? Di maging proud ka. Eliza Milano lang naman. Sosyal. Huling oras po ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik po Ella Lambinyara ng 104.7 IFM Dagupan. Tugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Lying beside here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? Wanting you near, how much I wanted you home.
liwanag ng umaga. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Hindi mahanap sa lupa pag-asa. Nakikiusap na lahat, himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na. Humingi ako sa langit na. Isang himala. Isang himala. IFM ay aking best friend. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us, what we believe is true. No matter what they call us, however they attack, no matter where they take us, we'll find our own way back. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know our love forever. I know no matter what. If only tears were laughter, if only night was day, if only prayers were answered, then we would hear God say, no matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true. And I will keep you safe and strong, shelter from the storm. No matter where it's barren, our dream is being born.
Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS with champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron from my day. Hey, hey, get started the champion way. You can energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Bar, see you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and Makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang Max ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng may Champion Energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 10:42 na. Ninong! Ninang! Nagpaparamdam lang po! Ay! Pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo ang pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasama sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati din ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter ha. Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Anong oras na? 10:51 na! That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. On board is Ella Lambingera. Puno-puno ng chika, palo-palo sa umaga, programang Ay sa Umaga. Uy, eto na ha, last batch na to. Idol, saan mo nga ba gustong mag-move on? Sige na, dalan mo na, pwede na yan. Eto, basa tayo dito, galing kay Lennery, #Ay sa Umaga. Gusto nyo mag-move on sa lugar kung saan may laging kainan. Sigurado makakapag-move on talaga ako. Talay ba magakat, panangan, ponsya. Irarami mong birthday natin, itarayula tane ulalaraditan. Sige. At ako, kung sakali lang naman na mag-move on ako, siguro gusto kong pumunta rin ng Baguio. Lamig dun eh. Dire-diretsong kalamigan. Yun lamang sa akin. Dun lang, Baguio lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kahit ano pa yung nararanasan mo ngayon, kahit na hindi ka pa naka-move on or naka-move on ka na, eto lang, ang kailangan mo malaman, tuloy pa rin ang buhay. Yun at yun ang pupuntahan niyan. Maraming salamat sa pagtutok. Ako po ay magbabalik na bukas muli programang Ay sa Umaga. Maya-maya lamang maririnig mo lang Tita ng Bayan, Tita Ronnie para sa ating Bullseye. At susundan niya ni Crisa Cancionera, programang IFM Tambayan. Tutok lamang dito sa 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. He came into my dreams last night, a great big man in red and white. He told me that it's gonna be a special year for you and me. Underneath the mistletoe, hold me tight and kiss me slow. The snow is high.
everyone. Another year has just begun. Silent night, not inside. Sleigh bells ring until the light. Hearts explode, here we go. It's all right there inside your eyes. It's a very, very, merry, merry Christmas. Gonna party until Santa grants my wishes. Got my head low on, I know what I want. It's who I am. It's an extraordinary Merry Christmas. Won't you meet me by the tree? Slip away so secretly. Can't you see how this could be the greatest gift of all? It's a very, very merry, merry Christmas. Gonna stay with you till Santa grants my wishes. Got my head low on, I know what I want. It's who I'm with. It's an extraordinary, merry, very, very merry, merry Christmas. Gonna party until Santa grants my wishes. Got my head low on, I know what I want. It's who I'm with. It's an extraordinary Merry Christmas. It's a very, very merry, merry Christmas. It's an extraordinary Merry Christmas. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ho, ho, ho.
Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Branado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka. Bear Branado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ay, 11:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Best friend mo, dugatan. Nako, sa lahat ng mga people of the universe na nakikinig na ng kanilang paboritong radio station, ang IFM Dagupan. Nako, grabe na yon. Hanggang universe na talaga. Well, wala kayong magagawa dahil talagang hanggang universe na talaga. Dahil mula Luzon, Visayas, and Mindanao, talagang ang IFM namamayagpag na namimigay syempre ng kasiyahan, ng kulitan, at higit sa lahat, 10 mainit na kanta tuwing alas 11 hanggang alas 12 araw-araw po. 10 mainit na kanta, kaya naman ikaw kung nag-vote ka na sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Congrats! Dahil ikaw ang dahilan kung bakit ang mga kantang ito ay pasok sa ating Bullseye. Well, check it out dahil ito na at songs number 10, 9, and 8. Arangkada na. Uy, wait lang, yung mga pagbati at request mong kanta pala ha. Pwede mong i-text yan sa akin. 0949-6140-306. Bumati ka naman ng Merry Christmas. Hindi yung lagi na lang jowa mo, binabati mo. Sabihin mo naman na, pabati naman ng Merry Christmas. December 19, eto na ang resulta ng ating Bullseye, the Daily Top 10. Fresh that cheese and I bump up like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Underneath my breath, you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Mansingil ya amiso para floor wax. Next year lang na usar. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo
kada linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay! 11:16 na! On board is Tita Ronnie. Bago ka gutomin dyan, nako, best of friend, napakinggan mo itong kantang nasa number 10 ay Ponytail. Nako, paboritong kanta to ni Makaisha, pero bakit ganon? Nasa number 10 na lang ang kantang ito. Bakit, bebe? Hindi na sila nagbabow. Nasa number 9 din ang paboritong kanta ni Mama, ang Havana, oh Havana. Oh, nakaka-sexy kasi yun eh. Uy, back to back yan ha. Oh, mag-inang nagbabout. Nasa number 8 naman ang katang perfect ni Ed Sheeran. Ako, bumaba din sa kanyang pwesto. But the good news is, nasa bullseye pa rin ang mga kantang niya. Matagal-tagal na rin ha ang kantang perfect sa ating kanta. Paano ba naman kasi itong si Ed Sheeran? Maya't maya gumagawa ng ingay. Ayan tuloy, maya't maya throwback ang mga tao daw sa kanyang kanta. Pero dito sa IFM, so far so good. Yung kantang Photograph, yun yung pinakamatagal dito eh. Yun yung pinakamatagal na nakapasok sa bulsa, yung kanta niyang yun, Photograph. Hindi ko alam kung bakit. Alam ko na, meron din siyang isang kanta, yung sa Aldab Nation, yung kinakanta ni Alden, diba? Ano nga kanta ulit yun? Text mo sa akin. Kanta din ni Ed Sheeran yun eh, diba? Official soundtrack din yun ng Aldab eh. Baka Aldab din na nagvo-vote dito sa Perfect ah. Eto naman, song number 7, 6, and 5 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. So expect mo na, best. Kung merong bumaba sa kanyang pwesto, malamang merong umakyat. Hala! Baka itong mga ito umakyat na sa kanilang mga pwesto. Well, tara, samahan mo ako, pakinggan natin ang song number 7, 6, and 5. Bullseye. Number 7. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di
Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Aw, may manlolokot ka kasi nung maling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, laing oto, tanging ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Mahirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, laring oto, tangkay ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako. Number 6. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone, that don't make it right, but I promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so
me honestly. Was it real or just for show? Yeah. She said save your apologies. Baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me, now you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. Ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka mo na miss, huwag ka na sumama. Inuman magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayong mga tama sa kanila. Kaya please lang mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak. Pagkasilabasan, mga manyak. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan. Taga-tagayan, hingalagyan. Kung sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan pag pinabayan at pinabayaan. Ang dahilan lang, nakipagtagayan. Nakipaglandian sa kainuman ng kinahantungan. Nakipagalimutan. Hanik, matabi talaga. Lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama. Tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan. Isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang magpagbilitan. Maniwala ka sa kasabihan. Huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka muna, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka lang miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Basta may alak, may balak, siguradong ikaw mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa alak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain ay ginagawa nila. Baliktaran nakakarapintuan na kasara. Ito ang masasabi ng bangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing yan? Matik na, alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na. Dahil napakasarap yan boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hakbang. Para pagpawisan ka naman. Teka muna huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka muna huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka lang miss, ayoko magpintis sa'yo ng payo. Kaya mag-ingat ka sana please. Lalo na kapag ikaw ay dayo. Malamang IMP yan with pambalaw ng red horse. Pulutang want to sawa chicha kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyog. Paglasing ka na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa
kumot Planchado mong damit, bukas puno na yan ng lukot Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga Kaya pag may alak ay may balak Huwag kang sasama kinabukas ang pagdilat Pagulat kabra mo ay wala na Huwag ka nang sumama Sinisigurado kung ika'y mapapahama Basta may alak, may balak Pag may alak, may balak Teka muna, huwag ka nang sumama Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka Basta may alak, may balak Pag may alak, may balak Huwag ka nang sumama dyan, dito ka na lang Mamaya ka na umuwi, alas 12 pa lang oh Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na Dito, aga-aga pa eh Kaya ka nang kasi umuwi, tara na Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang Anong oras pa lang eh Sige na, tara na Lasing ka na Tara na dito, dalian mo na Bullseye. Alam mo, nasa dugo talaga namin ang pagiging gwapo. Pambihira. Ba't di pa napunta sa mukha? Ang classic talaga. Classic. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Akalain mo yon, basta may alak, may balak. Umakyat
number 1 to. Oo. Kahapon lang, nasa number 8, ngayon nasa number 5 na. Ay, inarangkadahan niya yung mga ibang kanta. Pero balikan ko lang. Umakyat din sa kanyang pwesto. Number 7, Di Ako Half Boy. Number 6, How Long. Number 5, Basta May Alak, May Balak. Hashtag IFM Idol. Good morning, Tita Ronnie. Kain po tayong ulam namin ngayon. Paksiw na bangos. Uy, speaking of dada, mamaya baon mo yung recipe ko, Nanay Rosalina. Paksiw na bangos with ano kaya yon? Abangan mo. Pabati kami dito sa bahay. Ako lang mag-isa. Tita, 6 days na lang. Pasko na. Oo nga. Anong regalo mo sa akin? Hashtag IFM, ang best friend mo. Hi, Tita Ronnie, may gift ako sa'yo. Papadala ko na lang dyan. Ay, thank you. Excited naman ako. Uy ha, eto bibigyan ko kayo ng tip. Alam mo ba, pag nakakatanggap ka daw ng regalo, dapat sinisira mo yung balot. Oo, kasi pag hindi mo daw sisirain yung balot, alam mo na. Alam mo na, Ben. Wala kang matatanggap na regalo. December 19, song number 4, 3, and 2. Eto na. Hamon de bola, keso de bola. Hinay-hinay lang, baka pati tiyan mo maging bola. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie. Number 4. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa pa lang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalang wala sayang itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang
3. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Number 2. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Osdog XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig kay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Di ka pa panadala sa iyong nakaraan. Ilang beses pa ba na kitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa down. Doon pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Madali nang mapakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka pre. Yeah, yeah, yeah.
iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawag kesa magpakatanga, hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway katatingin sa'yo, hanggang sa silang lahat naman ang magabol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilib Kalimutan sa'yo. mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na masisir? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo tang feelings from the beginning. Hindi sapat, huyo ka nga pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang pare, di yan kawalan. Dapat tayo yung lalaki na iniiyakan. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo, para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po isang mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo, wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso binaliwala, dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung kano yun. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Lose a girlfriend, won't you fight? Let's turn up tonight. Ang chick ngayon nagtotoo, lahat nagloloko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na magabol sila. Ituro mo dyan sa'kin at tutulungan kita na. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na magabol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na magabol sa'yo. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. This is Eto na ang IFL Hugot Scoop.
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay! 11:53 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Batiin ko lang na napakabongga dyan sa may Kalasyaw Public Market. Nakikinig daw ng IFM. Dyan sa may mga bandang nagbibenta daw ng mga RTW. Ayan po. Hello po mga best friends natin dyan sa may Kalasyaw. Congratulations pala ha! Dahil kayo na talaga ang may bagong award. May award sila eh. Good governance, good local governance. One of the most outstanding. Ayan. Nakita ko kanina pinapaskill nila kuya eh. Diyan sa may bandang nagsangaan. Batiin ko rin Santa Barbara Public Market sa lahat ng mga meat vendors and puto vendors dyan. Nakakatapos lang ang fiesta. Lalo na sa maganda dyan. Ayan, Merry Christmas po ng bongga-bongga Santa Barbara Public Market kay Ninang Dayan and to the rest na nakikinig ng IFM dyan, lalong-lalo na daw ang Benito family na Pamesena family. Love you guys! Lalong-lalo na si Cloyd at si Nanay Grace. Thanks, nak, more blessings, IFM Dagupan. Oy! Best friend Ella Lambingera, labas ka dyan. Ang daming tao sa labas. Pinasugod ko na sila dyan. Hi! Tita Ronnie Lalabs. Labs mo ako? Yung true Lala? Yoko na pag ganon. Baka may love ako sa'yo. At sa lahat daw ng nakatutok sa IFM, pagpatuloy nyo lang. Ang alan! Anong pagpapatuloy ka? Umayos ka ha? Anong pagpapatuloy ka? Maligayang Pasko sa lahat at sa mga broken heart. Don't you worry. Kasama mo ko. Ha ha ha. Inaway, antuya? Inaway, pa-play naman.
ng Faded versus Closer by Paul Walker and Chainsmoker Mash Up. Oh, gusto mo pa ng mash up, ah? Good vibes talaga ang IFM. More power and God bless. Pupoy-puy ito ng Karanglaan. Oy! Maraming salamat dyan sa may Karanglaan. Ang lapit-lapit lang pala. Karanglaan lang. Pwede ba ako mangaroling dyan? Sige na. One time lang. Sige na, tignan ko lang kung ano bibigay mo sa akin, Pubon. Ay, nako, okay na sa akin ang masarap na tanghalian. Oo, yung corned beef na may itlog na malasado on ibabaw. Tapos kanin, oh my G. Kainan overload, oh my G. Ay, nako, okay na sa akin yon. Yung pag nangaroling ako, hindi na pera bigay nyo sa akin, kain lang. Pitahan nyo naman ako, grabe kayo. Abangan mo mamaya ha, imbitahan kita. Ay, sa tanghalian, isang masarap na recipe ang matitikman. At dagdag kaalaman. Pero number 1 po sa ating bullseye, the Daily Top 10 Countdown sa kanyang ika-17th day. Number 1, ang kanta ni Moira De La Torre, Titibo-Tibo. This is Bullseye. Number 1. Number 1. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at luson sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saan ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kata mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at
IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration. Clean bandit, China ball, and marine thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Martes ng pananghalian. Inyong radyo man, ako si Buddy Oberas. December 19, 2017. Ako naman pong inyong radyoman, Rod Marcelino. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo nationwide. Kasama po lahat ng RMN stations. Ang inyong radyo man sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. At sa YouTube, DCXL 558 live stream. RMN News Panahon. Radyo Man Rod, nakalabas na ng Pilipinas. Sa wakas, si Orduha. Alas 10 kaninang umaga, Radyo Man Buddy, nang huli itong mamataan ng bagyo sa layong 439 kilometers kanluran po ng Puerto Princesa City, Palawan. Bagamat nakalabas na ng Pilipinas, ay may mararanasan pa rin pagulan ang ating mga babaeng dyan sa Palawan. Mahina po ang pagulan din ang iiral sa Cagayan, Isabela, Aurora, bunso ng tail end ng cold front, habang hanging amihan ang nakaka-apekto sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon. Dahil po dyan, kansilado ilang mga flights, domestic flights po ng Sebgo. Kabilang biyaheng Manila-Daga, Manila. Samantala mga radyoman, patuloy rin binabantayan ang pag-asang low pressure area sa labas po ng PAR. Dito naman sa 1,300 kilometers silangan ng Mindanao at inasang papasok naman sa PAR, Philippine Area of Responsibility, bukas. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Alas 12:04 na sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Umabot na sa 33 patay sa landslide sa Biliran dahil sa bagyong Orduha. Ito'y matapos na mahukay ng mga rescuer ang 10 pang bangkay sa bayan ng Naval at Caibiran. Kinumpirma naman ni Biliran Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Head June Dasilio na 23 pa rin na nawawala. Samantala, pahirapan pa rin hanggang ngayon ang search and rescue operation sa mga nawawalang residente dulot po ng landslides. Ayon kay Dasilio, nagbibigay ng malaking problema sa mga rescue team ang nakatambak na malaking tipak na bato, maputik na lupa at rumaragasa pa ring tubig mula sa naputol na tubo ng water district sa lugar.
Posible pong abutin pa ng ilang araw ang pag-aayos ng mga nasira ng bagyong Ordua sa Biliran. Tapos ang meeting kahapon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga lokal na officials at cabinet secretaries sa Naval Biliran. Sinabi niya na hindi biro ang mga nasirang tulay, kalsada at iba pang infrastruktura ng bagyo. Hiniling ng Pangulo kay Department of Public Works and Highway Secretary Mike Villar na tapusin ang pag-aayos sa mga nasirang tulay hanggang sa January 15 ng susunod na taon. Pinatitiyag din ng Pangulo na maayos na gumagana mga airport at seaport sa Region 8 para masigurong connectivity at hindi mapuputol ang supply ng pagkain at iba pang pangangailangan ng mga nabiktima ng bagyo. Target naman ng Department of Energy na maibalik ang supply ng kuryente sa Disyembre 21. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang National Disaster Risk Reduction Management Council, mga kasama, nakapagtala na po ng 41 katao na namatay dahil sa pananalasa ni Orduha. Para sa detalye, si Rajuman Rhea Mamogay. 41 individual ang naitatalang namatay dahil sa pananalasa ng bagyong Orduha. Ito'y batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon kay NDR, babalikan natin si Rhea Mamogay. DSWD pinoproseso na po ang karagdagang food packs para sa mga nasalanta ng bagyong Orduha. Kasama po sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Radyo Mandel, sa kasalukuyan pinoproseso na ng Department of Social Welfare and Development na karagdagang 50,000 food packs para sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Orduha. Base sa datos ng DSWD, ang kanilang field office sa Region 5 ay nakapagbaba na ng 22,500 food packs sa mga LGUs kanilang nasasakupan. Samantala, lahat ng residente sa Caraga Region na una nang nagsilikas ay nakauwi na sa kanilang tahanan. Gayun pa man, nananatili namang naka-red alert ang DSWD. Ibig sabihin, patuloy pa rin ang ginagawa nilang monitoring upang agad na makapagresponde sakaling kailanganin. Nagpapatuloy rin nila ang kanilang koordinasyon sa mga LGUs sa mga apektadong lugar para sa mas mabilis na relief operations. Kasama sa lungsod Quezon, Radyo Marakal Bayan ng DZXO 558 at RMN. Pipirma na po mga kasama ngayong araw ni Paulo Rodrigo Duterte na ipasang tax reform for acceleration and inclusion o itatawag na train bill at ang 2018 national budget. Sa opisyal na schedule po ng Pangulong Duterte, sisimula ng seremonya alas 3 mamaya. Dadalawan niya ng mga senador at mga kongresista, pati iba pang matataas na opisyal. Tatandaan na hirapan din magkasundo ang Senado at Kamara sa pag-ratifika naman ng 3.767 trillion pesos na budget dahil sa pagtapyas po ng Senado sa pondo ng DPWH, DILG at maging sa Philippine National Police. Sa pamamagitan naman ng tax reform ng administrasyon, tataas po ang tax exemption ng mga manggagawa. Ibig sabihin, hindi na magbabayad ng buwis. Yun ho mga empleyadong nakatatanggap na ng 250,000 pesos na sweldo, pababa kada taon yan. Pero tataas naman ang excess tax sa mga produktong petrolyo, sweetened products, cosmetic procedures, at saka mga sasakyan. Balikan natin ang report ni kasamang Rhea Mamogay. Kaugnay pa rin mga kasama kay bagyong Orduha. Ang NDRAMZ nakapagtala ng 41 individual na nasawi dahil sa pananalasa ng bagyo. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. RMN News, the sound of the nation. Report. 41 individual ang naipatalang namatay dahil sa pananalasa ng bagyong Orduha. Ito'y batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, 3 sa mga nasawi ay naitala sa Masbate, 1 sa Camarines Norte, 5 ay naitala sa Leyte, 1 sa Eastern Samar, 2 sa Samar, 28 ay naitala sa Biliran at 1 sa Surigao del Norte. Ninino naman ni Marasigan na ang kanilang mga naitalang casualties ay i-verify pa ng Department of Interior and Local Government o DILG. Inaalam ng DILG ang partikular na sanhin ng pagkamatay ng 41 individual. Nakapagtala rin ng NDRRMC ng 43 missing. 1 ay sa Camarines Sur, 11 ay sa Eastern Samar at 31 ay sa Biliran. Na-recover rin ang buhay ang mag-asawang natabunan ng lupa sa Romblon matapos na nangyaring landslide sa lugar. Kasama ko sa NDRRMC Operations Center, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXO 558 Tatak RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Pinaigting pa po ng PNP masamang opensiba sa nalalapit na 49 founding anniversary naman ng CPP-NPA sa December 26. Sa interview na RMN kay PNP spokesman Chief Superintendent Jonaldo Carlos, nag-aanda ng kanilang tactical at maneuver unit kontra ho sa posibleng pag-atake ng komunistang grupo. Kapag dumarating po yung kanilang anibersaryo, sila po yung nagsasagawa ng iba't ibang karahasan. Nagpaalala si Police Director Camilo Cascolan sa ating po mga puwersa na maging handa at doon ay maghanda ng mga tactical offensive and the armed elements of New People's Army. Bagamat wala pong natatanggap na banta sa Metro Manila, mga kasama, inalerto na rin ang PNP ang lahat ng kanilang units na panatili ng anile high state of vigilance laban sa CPP-NPA. Wala po tayong reported threat. However, tayo po ay naghahanda. We're taking the one step ahead. Namakailan lamang pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang proklamasyong nagdedeklara sa CPP-NPA bilang teroristang grupo. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, Senator Pamphilo Lacson, kumbinsidong walang saysay po kung magdedeklara ng SOMO sa CPP-NPA. Kasama mo sa Balita Radyoman, Grace Mariano. Para kay Committee on Public Order, Chairman Senator Pamphilo Lacson, walang saysay na magdeklara pa ang gobyerno ng SOMO o Suspension of Military Operations sa Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA. Reaksyon nito ni Lacson sa mga reports na walang mangyayaring tigil putukan sa komunistang grupo kahit ngayong Kapaskuhan at sa halip ay tutulong pa ang Philippine National Police sa operasyon ng militar. Ayon kay Lacson, hindi na kailangan ng deklarasyon ng SOMO o tigil putukan sa komunistang grupo dahil idineklara na itong terorista ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang tinutukoy ni Lacson ay ang Proclamation No. 374 na inilabas ni Pangulong Duterte na nagdedeklara sa CPP at sa armed wing nito NPA bilang terrorist organizations. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng XL 558, Tatak, RMN. Ang Makabayan Block naman umalma po sa pagtawag ni Pangulong Duterte sa NPA bilang ISIS. Kasama mo sa Balita Radyoman, Mike Guyagoy. Bumalag na ang Makabayan Block sa mababang kapulungan ng Kongreso sa naging pagbansag ni Pangulong Rodrigo Duterte sa New People's Army bilang ISIS. Ayon kay Gabriela Party Representative Arlene Rosas, kumikilala naman ang NPA sa International Humanitarian Law, isang pamantayang pandaigdig. Hindi gaya ng ISIS ng layunin lamang ay maghasik ng karahasan sa buong mundo. Paliwanag pa ni Rosas na hindi maganda sa isang demokrasyang bansa na iugnay sa NPA ang mga kritiko ng gobyerno. Hindi rin makatutulong sa posibleng pagbabalik ng usapang pangkapayapaan ang ganitong mga bruskong pananalita. Pag-uwitan na tinawag ni Duterte na ISIS ang NPA matapos natambangan ng mga ito ang tropa ng militar na naghahatid ng humanitarian relief sa mga sinalantang lugar ng Bagyong Orduha. Kasama mo sa kamera, Mike Guyagoy ng BZL 558, Tatak RMN. 12:13 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ito namang balita ito, yung mga magulang po ng batang namatay matapos mabakuna ng Dengbaksya, nagpasaklolo na sa PAW, Public Attorney's Office, at saka po sa BACC. Para sa detalye si Radyoman Silvestre Labay. Nagpasaklolo na kina PAW Chief Attorney Terceda Rueda Acosta at BACC Founding Chairman Dante Jimenez ang dalawang magulang ng batang namatay at kabilang sa mga unang batch na napapunahan ng kontrobersyal na Dengbaksya vaccine. Ayon kay Acosta, dala-dala ng mga magulang ang larawan ng kanilang yumaong anak bago ang press conference dito sa Maynila. Kasama nilang dumating sa DOJ sina PAW Chief Acosta at Dr. Erwin Erpi, ang mga forensic consultants ng PAW, gayon din ang ilang mga miyembro ng BACC. Ayon sa BACC, nais nilang maimbestigan sa DOJ ang pagkamatay ng 12 taong gulang na estudyante mula sa Balanga, Bataan at sa kaso ng batang namatay mula sa Zambales kung saan nagsumite na ang magulang ng mga bata sa DOJ at nakipag-usap na rin kay Secretary Aguirre. Nauna rito inatasan ni Secretary Aguirre na ang NBI na maglunsad ng investigasyon upang mapanagot ang nasa likod ng naturang kontrobersya. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tata, RMN.
May Pagpag Medical Center po pwedeng magsagawa ng mga major surgical operation para sa mga taga Marawi at mga kalapit na lugar ng libre. Ang kasama mo sa Balita Radyoman mula RMN Iligan, Divina Suson. Maaari nang magpa-opera ang mga pasyente mula sa Marawi City at mga kalapit na lugar sa May Pagpag Medical Center sa Marawi na nangangailangan ng mga surgical at major operation. Libre ito na sa mga may kakulangan sa pinansyal ayon kay Dr. Charles Marquez, isa sa mga doktor na tumutulong sa mga case finding. Layo nito aniya ay upang ilapit sa publiko ang dekalidad na healthcare services ng gobyerno. Kasamang tatanggapin dito ay ang operasyon ng mga may problema sa appendicitis kung sakaling hindi sila kaagad ma-ooperahan sa City Hospital sa Iligan. Ang pag-evaluate sa mga pasyente ay gagawin mula Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa may surgery OPD. Kung matatandaan, ang APMC ay isa sa mga unang pinasukan ng mga teroristang Daesh Group nang pumutok ang giyera sa Marawi noong Mayo 23. Dito diretsong dinala ng mga terorista ang kanilang mga kasamahang sugatan. Kasama mo sa Marawi City ang inyong Radyoman Divina Suson, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Nagdeklara po ng state of emergency si Washington State Governor Jay Inslee matapos ang pagkadiskarga ng tren sa Tacoma. Ayon lang nasawiho mula sa mahigit sa 70 nasugatan sa aksidente. Ayon sa NTSB, National Transportation Safety Board, aminado si Amtrak President at CEO Richard Anderson na hindi nila na-activate ang positive train control sa riles na dapat sana'y magpapabagal at magpapahinto sa takbo ng tren. Sa mga taga-naga, ngayong pananghalian, NX Bareta sa pagkaudto. Sama si Radyoman Ed Ventura sa DWNX, RMN Naga. We are here, we are proud, we want the world. Sama nyo sa XL, extra lawak na pagbabalita nationwide. Ay yung mga Radyoman, ako si Buddy Ubera. At Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Ang gapoy ludto ka to ag makareply. Akin at walay ka tekstoy. Nahiyari ka. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting
looking for, visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. Bago ko sabihin ang ating masarap na recipe ngayong araw na ito, nako! Hello muna ako, Barangay Pulay! Ano ang ulam dyan? Barangay Lukaw! Ano ang ulam dyan? Bunuan! Ano ang ulam dyan? Dito sa IFM, merong masarap na madiskarteng recipe. Alam mo kung ano yun? Ito po ay tinatawag nating mais con mais. Bangos con mais. Bangos con mais. Ayan. Kahapon, naglakwatsa ako dyan sa may downtown proper ng Dagupan City. Ang dami ko nakita ng sweet corn. Oo, alam mo naman dito sa Pangasinan, number 1 na produkto natin, pag sinabing isda, bangus agad-agad. Oo, yung mga bakasyonista, nahanap nila bangus dagupan, masamit man kuanda. Kaya naman, eto ang ating madiscarding recipe ngayong araw na ito, bangus con mais. Mga ingredients na kailangan natin ng bangus, garlic or luya, onion, yellow corn, tubig, at saka pepper, paminta. Kung gusto nyo lagyan ng sile at tapos talbos ng sile, pwedeng-pwede. Pwede rin nga lagyan ng petchay at higit sa lahat, salt o kaya naman patis bilang pampalasa. Oy, paksiw lang ito, ha? O, baka akala mo kung anong recipe na ito. Paksiw lang, be. Pero may sabaw ng konti. Nasanay kasi tayo pagpaksiw, amagamagaya kwanda. O, etong recipe natin, dahil may mais, may sabaw. O, kaya 1 tasa ng sabaw, pwede na ba? O, 2 tasa na lang, pwede na? Sa inyong lalagyan, unahin lang natin igisa muna ang ating garlic, ang ating onion. Ayan, igisa lang natin para mabango ang amoy. Yan. Igisa natin, kasabay ng gisa din natin. Pag nagisa na, dali, wait lang. Pasok muna kayo sa aking kusina pala. Hindi ko muna kayo naimbitahan. Ang bastos ko. Eto, dali, pasok. Ayan, kasya tayo lahat dito mga bef. Ayan, kasalukuyan ako ay nagigisa ngayon ng garlic, ng onion. Tapos nilalagay ko yung corn tidbits or yung corn kernels. About ano lang yan, 1 minute. Tapos dadagdagan ko na ng tubig at pakukuluan siya for 3 minutes. Pagkakulo, ilagay na natin yung ating bangus. Lagyan natin ng pampalasa, salt and pepper. Sile, yan, gusto ko yan. Dahon ng sile, why not, diba? Dahon ng petchay, why not then? Curry bombs. At pagkakulo niyan, perfect. Meron na kayong masarap na recipe. Ganoy lang kadali. Kaya naman, Barangay Pulay na nakikinig ng IFM. Barangay Lukaw na nakikinig ng IFM. Barangay Bunuan na nakikinig ng IFM. Ano ang masarap na ulam dyan? I-text ako 0949-6140-306. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie.
Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala, di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manloloko dyan kasi nung aling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itabot, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Mahirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto, tangkay ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itabot, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako IFM ay aking best friend.
Dear, anong regalo mo sa akin sa 25th anniversary natin? Dadalhin kita sa Africa. Talaga? Wow! Ang sweet mo naman talaga, dear. Sa 50th anniversary natin. Di, susunduin na kita doon. Ay! Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Madami ka bang naaalala? Malungkot man o masaya? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Amor is Tita Ronnie. Number one. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at lason sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo.
katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Isang ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natuto akong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababay ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alam mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. Sinayang ko, pasakit na dinanas mo, nooy di ko nakita ang iyong pagdurusa. Di kaya ng alaala pagnanasa, ngunit sabihin mo sa akin kung paanong pupunuan ang pagkukulang ko. Oh, pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan, sana'y malaman mo ang ninanais ko. Sa pangarap na sinira ko, kulang na pambayad ang buhay ko. Ang isip ko'y liyo, sumuko sa tukso at kamunduhan. Ako'y naging isang angal, isinubo mo ang iyong dangal.
That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:46 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas time check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. On board is Tita Ronnie. IFM, ang pinapakinggan mo, saktong-sakto dahil bago mag-Dear IFM, cambio muna ako ng konti kay Manong Driver. Manong Driver, hello sa iyo ng napakabongga. Have a listening. Sa lahat ng mga establishmento dito sa Central Business ng Dagupan City, hello po. Merry Christmas, Manager. Wala bang pwedeng baluting regalo para sa akin dyan? Oo, di kaya naman eto, mga best friends natin na merong masarap na ulam, baka pwede akong maki-chicken. Fat chicken. Oo, dahil eto, galing kay Carlo. Sabi ni Carlo, hi Tita Ronnie, Idol. Sabi niya ganon. Hello din sa'yo, Idol. Ang ulam namin ngayon dito ay bangus. Pero inkalot ya bangus, Tita. Ay, sarap. Pwede ba yung belly? Akin na lang. Ako, aminado ako, tirador ako ng tiyan ng bangus. Gusto ko yung mga matatabang isda. Yung hito, pag mataba-taba, gusto ko din yon. Basta kahit anong isda, basta mataba-taba, gusto ko yon. Ang sarap kasi, lalo na pag mainit yung kanin, sarap. Hashtag IFM, ang best friend ko sa si Raminata, Tita Ronnie Balatong. Uy ha, yung balatong pwedeng lagyan niya ng mais. Sarap. Hashtag IFM, ang best friend mo. Hi, Tita Ronnie. Hello din po. Ang ulam namin ngayon dito ay napakasarap po machado. Niluto ng nanay ko. Ay, salamat naman. At may time si nanay magluto. Yung iba kasi, diba, yung mga working moms, walang time. So, ginagawa nila,
order na lang. Pero syempre, mas marami pa rin yung nanay na magluluto sila ng sakto hanggang buong gabi na. Tanghalian, merienda, dinner, yan. All-in-one na. Galing ni nanay. Ikaw ba may kilala ka bang nanay na gano'n? Yung pag nagluto, almusal, tanghalian, gabihan, all-in-one na. Nako, kung nanay mo yon, congrats, be. Dahil ang nanay mo ayaw kang magutom. Better na yon kaysa naman sa walang ulam, diba? O, hashtag IFM, Tita Ronnie, Lugayan nyo pa, Jud Barangay Parisa, or Bistondo, Pangasinan. Pabati na lang kay Dani Palisok. It's me, JM. O, hello po. Eto naman galing kay Pupoy ulit. Ang ulam daw nila ngayon ay sisig with soft drinks. Tas mamaya shot na. Yan na naman. Ang gapo kasi manangaro kaya ay wag kang ganyan. May nagmamahal sa'yo yung nanay mo. Hashtag IFM Dagupan, ang ulam namin kamansi with kamatis. Yun ang naisip kong gulayin. Galing kay Texter 43902. Sarap. Gusto ko rin yun, kamansi. Pero gusto ko yung ginatan na kamansi. Tas ang perfect ka-partner niya, lechon. Sarap. Masarap na ice sa tanghalian para sa lahat ng mga best friends natin na nakatutok sa kanilang paboritong radio station, ang IFM. Programang Dear IFM. Susunod na sa konting kantahan lang tayo. Kaya, dito ka lang. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb,
kid. IFM ay aking best friend. Iisa ang hiling sa Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang dasal sa Paskong daratal, pag-ibig na tapat, sana ay maganap. Kung ilang Pasko ang nagdaan, pag-ibig mong inaasam sa akin, ang Pasko ay ikaw. Kahit lagi kang kasama, kausap, kapiling, ang Pasko ay parang kulang kung di ka sa akin. Bakit ba di ba sabihin ako ay mahal mo rin? Yan ang tangi kong dalangin sa Paskong darating. Iisa ang hiling sa Paskong darating, sana ay sambitin na ako'y mahal rin. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang buhay. Kung ilang Pasko na naghintay, pag-ibig mo'y iaalay sa puso ko habang Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise.
Mga pa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, mga appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka? Bear Brand Adult Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain, dapat adult tibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bear Brand Adult Plus. Todo busy na! Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Ay, wana. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you'll leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. You are the same, you are my life, and you're the last thing on my mind before I go to sleep at night. You're always mine when I'm in need. When trouble's on my mind, you put my soul at ease. There is no one in this world who can love me like you do. So many reasons that I wanna spend forever with you. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. We've had our fun and we've made mistakes,
there forever with you. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you believe in never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. And girl, I pray you'll leave me never. 'Cause this is the world where lovers often go astray. But if we love each other, we won't go that way. So put your doubts aside, do what it takes to make it right. 'Cause I love you forever, no one can tear us apart. I'll be loving you forever, forever. Deep inside my heart you believe in never, won't never leave. Even if you took my heart and tore it apart, girl, I would love you still forever. I just want you to know that I can't eat, I can't sleep, I can't breathe whenever I'm without you. When we walk, I stand up. When I talk, I only talk about you. You took my heart and tore it apart. I would love you still forever. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you believe in never. IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking
halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Friends, labat ko no? Ngalngali to ang uban. Naiyari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. True. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Magbabalik ang programang Dear IFM. Pagkalipas ng mga musika at paalala. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Dear IFM. Amor is Tita Ronnie. Limang araw na lang, magpapasko na. 5 araw na lang. At alam ko, excited ka na naman. Dahil 1 araw na naman ang ating pagkukwentuhan. Ang araw na to, hindi ko alam kung mapapangiti ka o mapapaiyak ka o mapapagigil mo ako. Kanya-kanyang reaction tayo di ba? Pag programang Dear IFM na, sinasalamin ang iyong buhay. Oh, buhay mo! Dahil ang buhay mo na gusto mong ibahagi, base sa iyong karanasan na pwede mong ibahagi nga. Kulit naman Kung walang nakikinig sa'yo, wala kang mapagsabihan. Andito ako, ang tita ng bayan. Ang iyong shoulder to lean on, Tita Ron. Saan kaya iikot ang kwento natin ngayong araw na ito? Eto na, hindi na magpapatumpik-tumpik pa. Malamig ang panahon ngayon, kaya sakto kung ikaw magkakape, sasabayan mo ako. Magkakape din kasi ako Ay! Oo, magkakape din ako. Kaya dali! Nakasal mo na ang radyo mo at makinig na paborito mong radio station, ang IFM. Hashtag Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM, dumating ako sa buhay nila mama na parang isang laruan. Laruan na ganun lang kadaling ipinamigay ng aking ina. Siyempre noon, wala pa akong naiintindihan. Pero habang lumalaki ako, marami akong tanong. Kaya nagtanong-tanong po ako sa kanila. Sabi ni tatay, kakasilang lang sa akin noong
ngunit alam ko, hindi ako kayang tanggapin ng aking nanay. Dahil sinong nanay ang kayang mawalay sa kanyang anak? Sinong nanay ang kayang ipamigay ang kanyang anak? Ang aking nanay, ayaw niya sa akin dahil siya ay isang dalagang ina. Ibig daw niyang ilihim ang pagkakaroon po niya ng anak sa iba. Mrs. Santos, alayalahi ugaw. Sikila ako na yung parehistro si Kato. Ako saragya aroon. Anak mo, Tan. Katon, arom. Diyos ko. Ugaw ni Tan. Ang gapo ni kaanta-anta to. Ang nagagawad si ka? Ako natanggap ta na ugaw. Ang gano'n labayin ko, Mrs. Santos. Nananang ko. Nanulunutan ko'y tatay ito. Diyan si kayong labayat na inananta. Nananang ko na palang di panangarayod. Sahi anak yo. Anak na itan niya marakang pamilay. Alayola, Mrs. Santos. Pampalanasiyo. Andolay desisyon mo. On. Baby, baila. Tsaka lang. Malikad dya. Mas maragam sumilay mo dya. Asikaso na ka. Pasensya ka lang na makapoy si mama. Idasaltakan na ng anak mo. At ka mapaga. I love you, baby. Natatakot si mama sa mga balita noon na baka iwanan ako sa basurahan o matagpuang patay. Kaya kahit malaking pamilya sila mama, tinanggap po ako. May 7 po akong kapatid na lalaki at 3 babae. Ako na po ang naging bunso ng pamilya namin. Kung tutusin po, hindi na nila kailangang magkaroon ng isang sanggol na aalagaan noon. Dahil nung panahon na yon, matanda na rin sila mama. At higit sa lahat, malaki silang pamilya. Pero napakabuti po ng Diyos dahil naghanap siya ng taong magbibigay sa akin ng pagmamahal, ng pag-aaruga na kailangan ko. Ayan ugaw at kailangan to'y panangaro. Katon ko mo na, bantayan nyo kaming maong. Kamin atang at si Kato. Baligyan kasalanan no pulyanan ko. Sa kay ugaw, ya kailangan to'y kamaungan. Baby, shucks so inam. Natan, tawag mo aklan mamam. Tan aya, so abong ta. Mahalipas ang ilang linggo, umuwi ang anak ni Mama, si Daddy Paulo mula Dubai. Aminado po ang mag-asawa na 6 na taon na silang mag-asawa pero wala pang anak. Hangad ng mag-asawa na magkaroon ng anak, kaya halos lahat ng pwedeng gawin ginagawa nila. Andyan po yung nagsimba sila sa Ubando, nagsayaw sa altar ng Santa Clara, umaaten ng healing mass at kung ano-ano pa, magkaroon lang sila ng anak. Akin nagyuan po ng suugaw. Dakal so nararangal ko yung storya, ya swerte and iray manaampon. Yatwa, mama. Bali-bali tayo suggestion nyo. Sa bagay, nabalabay may matlay, nawala yung anak. Antuhan, ampunan talay, ugaw. Hello, baby. Ege mimis. Labay ito, Ha?
Paulaw ko labay. Salian talabat. Insan, ang mo gabay man? Duwara kami lang asik-aso mo. Lara, agkauntan. Nariringal na ugaw. Suggestion ko labat, yan walay manmanay pinanirapan mo. No, so, anto ka man so desisyon nyo? Ibagayod siyak. Ang gabay, maugos ko ni baga. Balat sa labay kumutlabat ma. Say walay sarili ka anak. Ang may kadalaan ko. Anak, Jad salita, tandala, on, agyo anak, balat say panangaro, tan oras, ang gapoy makapantay satan. Ma, pulyan nyo ta, pantungtungan mi. Labay mo siya rin, Paulo. Ningning mo ni, labay to ka, kaimis. Nanang ko pa. Hello, baby. Ismail ka mo tad mama si rin. Singalabay to ka. Agaw na akis. Wow, nan-smile talaga may baby Ma, huwag man na yung feeling, makapatatakot yung bumbunan. Bali-bali. Han, labay mo si rin. Sige, yung payagat la. Laan talayo ugaw. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw. Alang-alang sa pag-asa na magkakaanak sila, inampun nila ako. At ako po ay naging parte ng kanilang pamilya. Kahit na may duda si Mami Lara, sa huli, pumayag na ampunin ako. Nang malaon, binihisan, pinakain, bininyagan, at binigyan po ng pangalan. Ako nga pala, si Raymond. Isang magandang hapon sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ng programang Dear IFM. Ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Han! Ken, anto agawa? Han! Apurang! Anto lang di ayos ka lang patitan? Han! Walay good news si ka. Ha? Hey! Antam, Han, daddy ka la. Tua! Tatay ang ala! Woo! Daddy ala! Daddy ala! Woo! Relax ka lang ba? Ano ka? Oh, hello baby! Si Daddy Apuram sa umbalig excited at lang naningning ka. Ki! Manggalaw tando Agmunilantian ta no, laki ubi Ang ganantutan. Basta Daddy ala. Ha? Salamat, Diyos ko katawan. Interview lamay. Bayag ko lang ipipikasid si kayo. Secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Isang lalaki po ang naging bunga ng pinagbubuntis ni Mami Lara. Pero kahit ganoon, itinuring pa rin ako na tunay na anak. Kung ano ang trato nila sa tunay nilang anak na lalaki, ay ganun din po ang trato nila sa akin. Sobrang pantay ang kanilang pagmamahal, pag-aaruga sa amin. Wala po akong masabi. Wala po akong maisumbat sa kanila. Han! Akin! Anto? Ha? Mananak ka la? Oh, Han! Mananak ka la! Kala dya! Aw! Aw! Aw!
si Raymark naging mabuting magkalaro, magkaibigan at magkapatid. Hindi nga lang magkamukha. Siyempre, si Raymark maputi at ako maitim. Si Raymark hindi kataasan at ako naman matangkad. Madalas sabihin nilang kambal kami. Yun nga lang, magkaiba. Nag-high school, nag-college po kami ng sabay. Makalipas ang 20 taon, naging pulis na si Raymark at ako naman isang mahusay na guro dito sa amin. Nagkatotoo yung sabi ni Mama. Suswertihin sila Daddy at Mommy kapag inampun nila ako. Nagtamo sila ng ginhawa sa buhay dahil sa talino at sipag naming pamilya. Pero hindi lahat ng sekreto na itatago. Kahit na naging mahalagang lihim ang sekretong to sa buong mag-anak, ay hindi pa rin mapipigilan ang katotohanan na ako ay isang ampon. Ang tanod ko'y bituin sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik-sak ko'y ng duyan. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Here I am, playing with those memories again. And just when I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrew. Though each and every part of me has tried, only you can fill
ikaw ay dumating. Nadamay iba sa damdamin. Kilos mo't mga paglalambing ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kung mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ay tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Kung may isang pagkakataon na ikaw ay makapiling ko, init ng aking pagmamahal ang siyang lagi ay padarama sa'yo. Kahit nayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kung mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kung mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Sana ay mahal mo rin ako. Okay, class, pass your papers. Teka, Buknoy? Yes, ma'am. Bakit blanco tong paper mo? Ma'am, nagdrawing po ako ng baka at damo. Ha? Isa lang damo? Ubos na po. Kinain ng baka. Ano? Eh, nasaan yung baka? Ma'am, ano pong gagawin ng baka dyan? Wala nang damo. Siyempre, umalis na. Common sense, ma'am. Common sense. Ang classic talaga. Klase! Dear IFM. Amor is Tita Ronnie. Hindi lahat ng ampon na best friend maswerte ang napuntahan na pamilya, pero napakaswerte naman ng ating letter sender this afternoon, si best friend Raymond. Siya ang bida ngayon sa ating kwentong Dear IFM presents Iniwan. Nakakaiyak yung first part ng kwento natin dahil oo nga naman, sino nga namang magulang ang kayang ipampon, iwan ang kanyang
lamang anak. Alam mo, merong isang tao dyan nakikinig ngayon. Sabi nga, parang ganun yung kwento ko ha. Pero alam mo, hindi kasi natin alam kung bakit nga kaya iniwan ka ng iyong sariling magulang. Meron siguro siyang matibay na dahilan. Kung ano man yun kapit ka lang, hawak ka lang kasi hindi mo alam. Baka isang araw magkaroon na ng sagot yung tanong na yan. Ay, halika sa part 2 ng kwento natin. Malalaman kaya niya, nampun siya o hanggang ngayon, hindi niya pa alam. Ano kaya ang nilalaman ng part 2 ng kwento natin? #Dear IFM presents iniwan. Ay, siya nga pala, yung i-reaction mo sa kwento natin, handa akong pakinggan mamaya. Text mo ako, 0949-614306 o di kaya naman, tawagan mo ako, 0919-411-7714. Pwede mo rin sagutin ang tanong ko. Ang tanong ko ay, best, alin sa dalawa ang kaya mong tanggapin? Yung iniwan ka niya o iiwanan ka na niya? Ay, iniwan ka na niya. Wala na, ayaw na niya sa'yo. O iniwan ka ng magulang mo. Kaya mo ba tanggapin yun? O mas kaya mong tanggapin yung ikaw yung nang iwan? Ay, iiwan o iniwan? Parang pareho lang, diba? Pero pag titignan mo, magkaiba yon. So, alin sa dalawa ang kaya mong tanggapin? Iniwan o iiwan? #Dear IFM presents the iniwan. Inilihim sa akin na ako ay isang ampon. Sa loob ng 28 years, ngayon ko lang nalaman na ako po ay isang ampon. Isang katotohanan na walang nakakaalam sa aking pinagmulan. Kahit ang kinilala kong lola, hindi alam kung sino ang aking ina. Sa mukha lang niya natatandaan ang aking ina. Pero matagal na yon na panahon. Marahil iba na ang itsura ng aking tunay na ina ngayon. Sa simula pa noon, hindi na ninais ni Daddy Paulo na kilalanin o kausapin pa kung sino ang tunay kong ina. Katwiran niya, mabuti nang walang impormasyon, walang kontak, walang follow-up para walang gumulo sa aming pamilya. Natatakot kan naantaan to ito Matakan lahan. Naandaan to? Agka mabagat Impalit na tamot si panangaro tan si panag-asikaso si kato. Ang kapinibagat at si katandwa. Agmutan nununutan. Saalan ta kasan ibaga? Para inar. Yan, naantaan tulay katuan. Isipan ko kasi yung paano. Naantaan niya, balagla, mas natalusan to. Han, alagla, please. Babaga kasi ka. Ang kapumulan lamang tan. Kinakailangan ni Raymond na magkaroon ng pasaporte sapagkat siya ay nag-a-apply sa Estados Unidos. Dito natuklasan ni Raymond na siya po ay may baptismal certificate ngunit walang birth certificate. Ito ang dahilan kung bakit siya naguguluhan kung sino ba talaga siya. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ang kamay nila yung ilaw. At ang nanay at tatay. Ma, kulante birth certificate ko. Kaukulan ko kasi. Anak ko,
Abalang mi kasi ng papa, manan imalis tayo abong. Pakalaan ko man ay. Akula antata, jad abong takalabat inyanak, insa na may kumadro na, inatingmat la. Matigawon mo Kailangan kasi may. Kailangan kasi jad kinma. Jad, a-applyan ko. Sige na ako, mantuputang non to isa ragagawon piya na walay birth certificate mo, ha? Pagbiro ang tadhana best friend. Kasi yung dating driver namin, binisita ko doon sa kanila noong malaman ko na meron siyang malubhang sakit. Labis po ang aking pagkalungkot dahil malapit sa puso ko ang dating driver namin. At doon ko po nalaman ang buong katotohanan. Raymond anak. Ayan, tatak ka na madla. Siyempre bilang nagmalo matlan singa parte pamilya yo. Aron ko mon sari at tatang mo. Ko gabaya. Narisagad sa iyong mundo ya. Awi-awit ko yan sikreto. Lihim? Anto tayo ibabagayo? Raymond, ang kunda ka ng Sir Paulo. Ang dasaragan ibagat si ka. Akin nagdad siya kimbaga. Ayag ka kumun mapapasnok. Si Karata, masusurti kat si Karat. Ang gano ang kakatuan na anak. Inarog da ka. Ipalit na dat si kay panangaro. Lapag ang takot ira. Ang takot iraya. Paano alaway pagbaliwan mo nung naantaan mo? Kato na Raymond, anak. Agka ko mamapapasnagod si Kara. Nagkamali ako, best friend, noong malaman ko yun. Pinangibabawan po ako ng galit ko. Ninais kong mapag-isa. Iniwan ko ang tahanan namin. Iniwan ko si Daddy at si Mami. Nang hindi nagpapaalam. Lumipas po ang 2 taon ni minsan ay hindi po ako nakipag-usap o nagpakita sa kanila. Ni tawag, wala po. Oo nga't masakit malaman na ang aking mga magulang ay nagsinungaling at nagtago ng lihim sa akin. Pakiramdam ko, nabuhay ako sa isang malaking pagtataksil, malaking kasinungalingan. Ngunit diba, isa ring malaking pagkakamali, nasisihin at gantihan ko ng galit at puot ang mga taong nag-aruga sa akin. Nagmahal sa isang kagaya ko, isang ampon. Walang pagkakasala ang mga taong nag-ampon at nagmahal sa akin. Aminado po ako doon. Sorry. Ma, perdona yo ang magpahalag sa kasalanan na agawag. Ako ang tarong perdona yo ni palat ma, perdona yo ang papanangasiyo. Ma. Nansaman may kani pinerdunaan ako. Pasensya gila, perdona yo. Pa, abayagan na. Pawadya maandagawan si Papa. Nuwag kang imali sa kamansakit pa. Si makapan, ligtas na badod kayo ng Papam si marakapakit ni donor. Di mo lang kami lat amiyamay ates.
Malat ang kapi makapangitara kidney at papam. Agmut ang kopya kidney ka. Noong kapi kidney ang maragap. Nang compatible at papam, paano ipatay ito. Siyak, ma! Siyak! Siyak! Itil ko'y kidney. Ma! Katungtungan tayo, doktor. Paano sa ragtuag? Paano pasa? Ma! Itil kuya! Katungtungan tayo, doktor. Mahiwaga talaga ang buhay, best friend. Masasabi ko nga, Diyos lamang ang may dunong at pananaw na nakakakita sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Nakikita niya ang ating buhay at sa lahat ng panahon. At siya lang ang may kapangyarihan sa ating buhay. Ano man ang mangyari, siya at siya lang ang bahala sa atin. God is good po, best friend. Compatible kami ni Papa. Binigay ko po sa kanya ang isang kidney ko at nadugtungan ko ang buhay ng taong umampon sa akin. Maraming salamat programang Dear IFM at sa lahat ng mga best friends nating tumutok sa aking kwento. Ng SMP o samahan ng mga malalabigang Pasko, huwag nang mag-alala. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. Too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye.
I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, intindihin mo na lang yung ex mong bitter pa rin sa'yo. Ikaw din kasi paasa masyado eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay! 1:58 na! That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM
Oy, Bes! Bago yon, eto muna pala. Ay, nako. Ready pa naman ako mag-talk, tas nawala. Mag-Dear IFM muna tayo, ha? Wait, it's coming to town! On board is Tita Ronnie. Ano kayang mararamdaman mo kapag nalaman mo isang araw na iniwan ka ng iyong tunay na magulang? Na yung kinikilala mong magulang mo, hindi pala siya. Yung niyayakap mo, yung sinasabihan mo ng I love you, hindi pala siya yung nanay mo. Alam mo, minsan, sumasagi sa isip natin yun eh. Lalo na pag pinapagalitan tayo ng ating mga magulang, diba? Umamin, diba? Yung tipong pinagsabihan ka lang, anak, late ka na naman. Nanay, hindi mo na ako mahal. Siguro ampun mo lang ako. O, diba? Agad-agad, nagdrama. Ay, nako. Sige, pagbibigyan kita, magdrama ka. Programang Dear IFM to eh. Pero pag pinagalitan kita, huwag kang iiyak. Kasi minsan, kailangan mo kasi ng isang taong pagagalitan ka eh, di ba? Para ma-realize mo lang na sa lahat ng effort, sa lahat ng ginagawa, andyan pa rin sila eh. Hindi ka iniiwan. Kaya maswerte ang ating letter sender this afternoon, si best friend Raymond. Kahit na nagtampo siya, hindi siya nagpakita ng halos ilang buwan, nagpakalayo-layo. Dahil pakiramdam niya, naglihim ang mga magulang niya sa kanya, sa kanyang katauhan. Pero nakakatuwa din dahil one day na-realize niya, oo nga no, ang hirap maging mag-isa. I'd rather choose yung mga magulang na napapangiti ako kahit hindi ko sila totoong kadugo. Alam mo, ang pagiging magulang, wala naman yan sa dugo-dugo eh. Dugo-dugo gang lang yun. Kasi ang tunay na magulang, sila yung kayang magsakripisyo para sa'yo. May ikamot dalabat lalang iter daniid si ka eh. Man, yun ang pagmamahal. Yung magulang na kagaya ni Manong driver na nakikinig ng IFM na nagpapakahirap kahit walang pasahero. Sige pa rin, pumapasada pa rin. Tinitiis niya yung pagod, yung hirap para sa'yo. Mapag-aral ka lang, mapakain ka lang. Yan ang magulang. By blood or not, ginagawa nila lahat. Makita ka lang ng umiti. Kaya ikaw na anak, sana suklihan mo lahat ng hirap na ginagawa nila para sa'yo. Simple lang naman eh. Ang gusto ng mga magulang, very simple. Bigyan kita ng top 3 na gustong-gusto ng mga magulang. Una, respeto. Respetuhin mo sila. Dahil pag nilirespeto mo sila, nilirespeto mo rin ang ating Panginoon. Dahil ibinigay ng Panginoon sila para sa iyo. Amen! Pangalawa, mag-aral kang mabuti. Yan. Dahil tanging kayamanan na hindi mauubos, hindi mawawala, hindi mananakaw, mag-aral mabuti. Alam mo, karangalan ng isang magulang kasi yung magkaroon ka ng, ano man tawag nila doon, parang lapida ng bahay. Yung may mga nakalagay, Tita Ronnie, DJ, MAN, mga ganon. Diba may mga ganon? O may nakikita ko mga bahay May mga ganon sila. Ano man tawag sa ganon? Parang lapida. Ang pangit naman ang term lapida. Signboard. Ano man tawag sa ganon? Wala kasi akong ganon huwag ka magalala ha. Gagawa tayo ng paraan para magkaroon tayo ng ganon. Papagawa ako dyan sa may Arellano. Marami dyan yung minakita ko Ayun, gusto ng magulang ng ganon. Pangatlo, tumandaman sila,
Kumuti man ang buhok nila, ulyanin man sila, paulit-ulit mang tanungin ka, sino ka nga ulit? Sino ka nga ulit? Remember, magulang mo pa rin sila. So, kung nung bata ka, nilagaan ka, pinalitan ka ng diaper, hinawakan nila yung pupo mo ba? Sana pagtandaan nila, kaya mo din gawin yon. Sana pagtandaan nila, kaya mo silang buhatin, kagaya ng pagbuhat nila sa'yo nung maliit ka pa. Ay. Hashtag Dear IFM presents Iniwan. Alin sa dalawa ang kaya mong tanggapin? Iniwan ka ng mama mo o iiwan mo ang mama mo? Iiwan ka ng boyfriend mo o iniwan mo ang boyfriend mo? Hashtag Dear IFM presents the Iniwan. On board is Tita Ronnie. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot? Nilisan ako kung mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko inilila mo? Sayang, sinta, ang sinupaan at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sayang, sinta, ang sinupaan at pagtitinginan. Tunay, nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano? Fry Bar,
hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayon pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. 471 Series of 2017. Ay, 2:12 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. There are times when you make me laugh. There are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. Though many times you make me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose, your love to win. Hoping so bad that you let me in. I'm at your feet, waiting for you. I've got time and nothing to lose. There are times when I believe in you. These moments when I feel close to you.
Ay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. IFM ay aking best friend. Pare, kwanto? Panggagatan to balan sumasal mo. Nahiyari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis!
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:24 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Bravo. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada ng walang palya. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM. Yup, you heard it right. Programang Dear IFM nga ito. Akala mo kung ano na, no? Akala mo na kung anong mabagbag damdamin na programa ito. Wow! Best friend. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, relax ka lang, be. Oo, sinasabi ko sa'yo, relax ka lang. Kasi lahat ng yan, alam ko naman may dahilan. Oo, ano man ang dahilan na yan? Sana naman may magandang dahilan. Yep. Ay, nako, bes. O siya, basahin ko muna ilan sa mga sagot ninyo sa aking tanong, ha. Kung ikaw, tatanungin ko, best friend, iniwan o iiwan? Ay, nako, dalawang nakakaiyak na pangyayari yan sa buhay natin. Handa ka na ba? Naku, kung handa ka na, o sige, eto na, basahin ko na ilan sa mga sagot ninyo sa ating tanong. Sabi ni Kylie Campos, iniwan. Si Kylie Campos, iniwan para sa kanya. Tapos, sige, Kuya Dan, Juve naman na may sakit. Andyan daw sa bahay nila. Hashtag Dear IFM, iniwan. Tatanggapin ko na iniwan ako. Wag lang ako ang mang-iwan. Oy. Ann Masaway Mendoza, kamusta ray dagupan, Ma'am Ronnie? Ano niya,
bali-bali lang nata. Inarsukulan to ya. Kakamustaan to'y dagupan ha. Inarsukulan nyo bae. Inarbae. Sukulan nyo. Ako naman, iniwan. Okay na sa akin yung iniwan niya ako kasi alam ko nang tapos na. Kesa naman yung umaasa pa rin ako pero wala na eh. Sabi niyang gano'n. Wala na. Tapos na. Sa bagay, may point siya. #IFM, ang best friend mo. Yung ano na lang siguro ate, yung iiwan. Kasi gano'n naman ako eh. Lagi nilang sinasabi, nang iiwan daw ako. Hindi naman totoo yun. Pero yung jowa ko, lagi yung sinasabi yun. Ang daya, di ba? #IFM, good afternoon, Tita Ronnie. Para sa akin, mas gusto ko pa po yung iniwan kesa may gusto ko pa po yung iniwan kasi may pag-asa ka pa po na tanggapin siya. Kesa naman yung iniwan ka na lang ng basta-basta. Parang di ko na kaya. Parang di ka na nga kailangan. So words na yan, parang yung ex ko lang, Tita Ronnie. Umabot kami ng 4 years mahigit. Kaso lang po, iniwanan niya po ako ng basta-basta na mag-isa. Di nga man lang po ako ipinaglaban. Hinayaan niya lang po na itapon yung 4 years mahigit na pinagsamahan namin. Ang saklap po, Tita Ronnie. Sana, umpisa pa lang, alam ko na ang ugali niya. Ugali mo na iiwan mo din ako sa huli. Pero salamat kasi naging part ka ng buhay ko at nagising ako sa katotohanan. Salamat, Tita Ronnie. Simple girl po pala ito ng Bayambang. #DearIFM. Ang ganda naman ng kwento. Sa mga nakakaranas ng ganito, be thankful. Kasi hindi ka pa rin pinabayaan ni Lord. Dahil binigyan ka pa rin ng magulang na hindi mo man kadugo, minahal ka ng buong puso. Ay, tama ka dyan. Oo, Nichelle. Nako, thank you naman. At nagbigay ka ng reaksyon. In fairness, isang bagay siguro na dapat lagi nating ipinagpapasalamat. Yun, yung pagkakaroon ng magulang na hindi man sariling atin, pero minamahal tayo ng higit pa sa akala natin. #DearIFM. Mas tanggap ko kung ako yung iniwan kesa sa alam ko na ako yung mangiiwan. Alam mo kung bakit? Mas masakit kasi yun para sa akin. Pero hayaan mo na. Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Iiwan, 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 iiwan ka. Ay, bakit ganun? Nakakayak yung mga sagot ninyo. #DearIFM. Mas tanggap ko yung ako yung iniwan. Kasi at least alam ko sa sarili ko na ginawa ko naman ang lahat ng kaya ko para lang sa mga taong mahal ko at hindi ko pagsisihan lahat ng yon. #DearIFM. #iniwan. Tita Ronnie, nagampun din ako. 11 years na kaming kasal. Hindi pa po ako nabubuntis noon nang magampon kami. Saka ako nabuntis ngayon. Nurse na siya ngayon sa abroad. Siya na ang nagtratrabaho. Tunay namin na anak ay 16 niya ngayon. Grade 11 na siya. Diyan siya sa dagupan pumapasok. Siya na rin ang nagpapaaral sa kapatid niya. Lahat ng gastusin, siya na ang sumusuporta. Tita, uuwi siya sa December 24. 12 days niya lang dito sa Pinas. At least, you were given the time
to spend Christmas and New Year. Rather than nothing at all, diba? Kasi marami yung iba mag-i-spend ng Christmas, pero tinitiis nilang mawalay dahil sa kagustuhan na mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang pamilya. Kaya ikaw na may pagkakataon na i-spend ang Pasko, huwag mong sayangin dahil hindi mo alam isang araw. Kailangan mo rin magsakripisyo. Kailangan mo rin pumunta ng ibang lugar para lang, alam mo na, pag-spend ng Christmas. Sa lugar kung saan hindi mo kasama ang pamilya mo. #iniwan. Ay! 2:33 on the clock. Magbabalik ako. Humuhugot man ang mga sagot nyo sa ating tanong. Alam ko naman. Ngumingiti ka dyan. Ngiti ka, Sarah. At sagutin ang tanong ko, alin ang kaya mong tanggapin? Yung iiwan ka niya o iiwan mo sila? Iiwan mo na sila o iniwan ka na niya? Dear IFM presents Iniwan. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Nagpapaalam ka dahil nasaktan kita. Nooy di makitang mali ako. Ngayon'y alam ko na sa'yo'y nagkasala. Sana muli ako'y mapatawad pa. Araw-araw kang lumuluha sa akin ay nagmamakaawa. Nooy di narinig pagsamo mo. Bakit pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Di napansin na walang katulad ang ngalan ng pag-ibig mo sa akin. Ako sana muli sa katulad mo. Kayong wakas yaring pag-ibig mo. Iniwan pa kita, laging nag-iisa. Bakit pa nagawa ito sa'yo? Araw-araw kang lumuluha sa akin ay nagmamakaawa. Nooy di narinig pagsamo mo. Bakit pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Di napansin na walang katulad ang ngalan ng pag-ibig mo sa akin. Ako sana muli ay patawarin.
pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Di napansin na walang katulad ng ala ng pag-ibig mo sa akin. Ako sana muli ay patawarin. IFM ay aking best friend. Someone that knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time it's different. It's all because of you. It's better than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. My life has just begun. I finally found someone. I finally found someone. Did I keep you waiting? I apologize. Maybe that's fine. I will wait forever just to know you were mine. You know I love your hair. Sure it looks right. I love what you wear. Isn't it too tight? But you're exceptional. I can't wait for the rest of my life. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever I do, it's just got to be you. Oh, yeah. My life has just begun. I finally found someone. And whatever I do, it's just got to be you. Ooh, my life has just begun. I finally found someone. IFM. Hello, Inday. Si Sir mo to. Nabangga ang kotse ko. I need cash. Aro! Bodol-bodol ka lang eh. Hello, Inday. Anong budol-budol? Budol-budolin ko yung mukha mo. Si Sir mo talaga to. Hindi ikaw si Sir. Kasi si Sir, ang tawag sa akin, cupcake. Ay! Ang classic talaga. Classic!
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Pampasarap ng puto bumbong at kape sa umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na
That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugo's Go! Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius, try mo kayang kumain ngayon ng tsokolate para naman matry mo din maging sweet. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Anong oras na? Ay, 2:51 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Naka, best friend. Gusto ko mang ratratin ng Dear IFM. Kaya lang, alam na hanggang alas 3 lang ako eh. Bye-bye! Uwi na agad. Grabe naman yun. Hindi, pero seryoso. Alam na hanggang alas 3 lang ako eh. Oh. Magkarinigan po tayo ulit na buwas lalamot. Kaya na si kayo yung dadangal. Salamat, yabalbalag. Maraming salamat din sa lahat ng mga nag-text sa aking text line ha. 0949-6140-306 and even yung mga nakipagkulitan sa akin via Facebook account. Ayan. Hanapin mo po ang official fan page ng IFM Dagupan. Yan, IFM Dagupan nga. Cholet mo naman Oo, IFM Dagupan. And then, hanapin mo rin ako sa aking Facebook account, Tita Ronnie. O siya, eto na, hindi na magpapaligoy-ligoy pa. Tapusin na natin to, nang matapos na. The bottom line na, kesyo iniwan ka, kesyo iiwan ka niya. Kaya nga lagi natin sinasabi, di ba? You have to make the most of it. Para pagdating ng panahon na iniwan ka niya, o iiwan ka niya, merong isang bagay na magandang dahilan. Yun yung you treasured yung bawat moment na meron kayo. Diba? Kahit na naging bitter ang kinalabasan, at least merong isang bagay na nakakapagpaalala sa'yo sa kanya. Remember, ang bawat
experiences, merong maganda at pangit na pangyayari. So, ikaw, best friend Raymond, congrats sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi, merong taong nagmamahal sa'yo. At yon ang pangalawa mong nanay at tatay. Wala nang humabol, kaya eto na, mapapakinggan na Krisa Cancionera. Susunod na. 3:00 hanggang 5:00. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true.
Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Walang iba, uling-uling niya, malasa. Sarap! Kita nung lutuin kay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo, mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas patis ng JB bagoong. Kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay! 303 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Krisa Cancionera. The world outside,
just wouldn't have a clue. 'Cause sometimes it seems like this world's closing in on me, and there's no way of breaking free. And then I see you reach for me. Sometimes I wanna give up, wanna give in, I wanna quit the fight. And then I see you, baby, and everything's alright. Everything's alright. When I see you smile, I can face the world. Oh, you know I can do anything. When I see you smile, see a ray of light. Oh, see it shining right through the rain. When I see you smile, baby, when I see you smile at me. Oh yeah. Baby, there's nothing in this world that could ever do what the touch of your hand can do. It's like nothing that I ever knew. Hey, and when the rain is falling, I don't feel it, 'cause you're here with me now. I wanna look at you, baby. It's all I'll ever need. It's all I'll ever need. When I see you smile, I can face the world. Oh, you know I can do anything. When I see you smile, I see a ray of light. Oh, I see it shining right through the rain. When I see you smile, baby. Baby, when I see you smile at me, sometimes I wanna give up, I wanna give in, I wanna quit the fight. Then one look at you, baby, and everything's alright. Hey, everything's alright. It's when I see you smile, I can face the world. Oh, you know I can do anything. Yeah. When I see you smile, I see a ray of light. Oh, I see it shining right through the rain. Yeah. When I see you smile, yeah, I can face the world. Oh, you know I can do anything now. When I see you smile, oh yeah, baby, when I see you smile, smile at IFM, ay aking best friend. Krisa Cancionera. Ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo.
makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. Di mo lang naging sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lukuhin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo, tulad mo na may pusong bato. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by our shop General Merchandise, Presyong Pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Mapapasnok ka? Taambang-bangot ka? Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 3:18 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. What's in at trending dito, dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Isang napakagandang hamon ngayong araw po ng Tuesday. Nako, ate! Makakasama mo mula alas 3 hanggang alas 5 ng hamon. Siyempre sa programang tinatambayan mo araw-araw. IFM Tambayan with Idol Krisa Cancionera. Nako, mainit
init-init ngayon. Tirik na tirik ang araw. Pati ba mata mo, tirik na tirik. Anyways, kanina hindi mainit-init. Ngayon naman ako, sobrang init. Tapos traffic pa, no? Tapos may hindi pa magbaabot ng pamasahe. Abot naman kayo. Idol. Para naman makausad yung pamasahe ni Kuya, diba? Papalapit ang araw ng Pasko. Ilang araw na lang? 6 na araw na lang. Binilang ko kasi. Binilang ka. 6 na araw na lang, best friend. Ano bang regalo mo sa yung nanay at tatay? Libre mo daw sila. Sine daw sila. Sine. Yung nanay ko nagre-request ng sine. Oo, sabi niya, Vice ganda daw. Sabi ko, hintayin mo na lang, magda-download ako. Sayang ang 160, diba? Tipid-tipid din pag may time, diba? Utak din ang pagganahin. Ay, naka! Ngayong hapon, makipagkulitan sa nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Okay lang yan, diba? Totoo yan, kahit na pawis ako. I-like mo ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Uminom ka ng maraming tubig, ha? Naman. Talagang sobrang init sa labas ngayon. But anyways, bati ka na, best. Ipadala na yan sa aming iText line 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. Best friend, umaambon dito. Sabi ni Ate Jen. Saan ka ba, Ate Jen? Ako kung saan ka, Ate Jen, dyan umaambon. Punta ka dito sa Dagupan para umambon din dito. Ang init talaga, no? Anyway, gising ka na at makipagdugtungan ka na sa akin, diba? Bawal ang tamang sagot ngayong hapon na to. O naman, kailangan ko ng maling sagot. Ay, maling sagot ngayong hapon. Diba? Sabi ni Nitch, #IFM Dagupan, best friend, pa-play nga ng kantang Titibo-tibo, Titibo-tibo. Yan. Ni Moira at pabati si Cindy na ayaw kumanta. Pakantahin mo, diba? Sabi mo, kanta ka, isa, bilangan mo. Para naman makakanta si Cindy. Grabe ka naman, Cindy. Bakit mo ba pagkakantahin ng titibo-tibo si Cindy? Ikaw talaga? May ibig sabihin to si Nation. Ako, Cindy, Maya-maya tabayanan ng ating Bullseye Recap. Kung hindi mo napakinggan yan with Tita Ronnie kanina lang. Ako nang bahala dyan, recap natin yan, ha? Kung ano ba ang numero ng pwesto ng yung pinakamagandang kanta ngayong araw ng Tuesday. Eto na, ha, bawal ang tamang sagot ngayon. Siyempre naman, dugtungan tayo. Santa Claus is coming to Blanca. Bawal ang tamang sagot, ha? Pag sinabi mo ang tamang sagot, naku, isasako kita. Santa Claus is coming to Blanca. Nako, Santa Claus is coming to IFM. Gusto ko yan. Makapag-request ako kay Santa Claus. Good afternoon, Ate Krisa. Pabati po kami dito sa Bukig. Sana makapunta ako dyan sa IFM at gusto kita makita, Ate Krisa. Thanks. Sabi yan ni Texture 4697. Talaga, nako, alika na dito, Sherwin. Santa Claus is coming to my house. Diba? Next mo na yan, 0949-614-0306. Ay, kaya naman ayaw kumanta kasi nire-record mo, Nietzsche. Ay, talaga? May mga masamang balakin kayo, ha? Ayan, kumapit na, best friend. Makitambay na ngayong hapon. Kasama ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Habol ko lang to, si Madam Rosalina. Batiin natin ako si Trixie daw. Pa-request ng kantang When You Say Nothing at All. Try natin yan, ha? Dito lamang yan, syempre, sa IFM. Ay, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Turete, turete, turete ako. Turete, turete, turete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete, turete, turete ako. Turete, turete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete sa'yo. IFM ay aking best friend. Oh, thinking about all our younger years. There was only you and me. We were young and wild and free.
Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh, babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Oh, teka lang. Oh, babe. Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko eh, mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Wait, ano nga ba yung B at C? That's 100% B vitamins. B1, 2, 3, 6, and 12. Tulong para di madaling mapagod. And 100% vitamin C for the immune system. Pag todo ang busy, maraming gawain. Dapat adultibay. Todo ang vitamins. Todo busy ba? Todo busy ka? Bebranado Plus. Todo busy na. Bili na ng new Bear Brand Adult Plus. Now with 100% B vitamins and vitamin C. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! What's in at trending dito mo masasagaw.
Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely
Isang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Pisces, hayaan mong pag-usapan ka nila. Ayaw mo nun? Di ka pa nga artista, sikat ka na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Anong oras na? Ay, 3:48 na. This Swabing Lakas Time Check is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Krisa Cancionera. Eto na mga best, mga idol. Nalilito. Anyway, eto na. Sa mga hindi nakaabot ng bullseye kanina, naku, ba't kasi? Sinisi pa. Eto na muna, balitaan kita sa ating 10 down to number 6. Nasa number 10 ang Ponytail ng Badanamu. Number 9 naman ang Havana ni Camila Cabello featuring Young Thug. Number 8 naman ang Perfect ni Ed Sheeran. Number 7 ang Di Ako Half a Di Ako Upbird. At number 6 ang How Long. Ayun ha. Di Ako Half Boy by ano yan, J. Roa. Yung How Long naman by Charlie Puth. Nasa ika-6 na pwesto po iyan. Batiin lang natin tong best friend natin na nag-text sa atin bago ko ibigay yung number 5. Hashtag IFM Tambayan, ay dugatan. Magandang hapon, Idol Krisa Cancionera. Santa Claus is coming. Just wait. Binibitin mo ako eh. Ikaw talaga. Pa-request nga po ng song The Man Who Can't Be Moved. Salamat po, sabi na 2797. Ayan. Maya-maya na ako. Parang nakita ko yan sa ating playlist. Hintayin mo lang ha. Stay tuned ka lang dyan. Eto na muna mga best, mga idol. Ang ating song number 5. Tapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka mo na mix, huwag ka na sumama. Inom mo magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayong mga tama sa kanila. Kaya please lang mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak.
magkasilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan. Yan ang kantang BM AMB. Basta may alak, may balak. Yeah! Nako, nagsisilabasan daw ang mga manyak. Ingat-ingat dyan ha. Yan, nasa song number 5 po yan. Eto na muna, song number 4. Wakay, di mo matawa. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mo. Taksil by Katrina Velarde. Nasa ika-4 na pwesto po iyan. Nako, eto na muna, batiin natin. Hashtag #IDugetine. Hashtag IFM Tambayan. Idol Krisa, pa-request naman po ako ng Perfect by Ed Sheeran. Try ko yan, best. Pabati po ako na nagkakape. At sa kuya ko po na kakauwi lang galing sa trabaho, si Kuya Junjun. Ayan, sabi yan ni texter 9038. Eto naman, pakinggan ang ating song number 3. Kala ko ikaw. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad that it's true. I'm way too good at goodbye. Yan ang Too Good at Goodbye. Sana yan. Ni sounds... Aray ko, nakagat ko yung... Sabihin ko na yung pangalan, nakagat ko yung ano ko, yung bibig ko. Nasa labas na nga, nakagat ko pa. By Sam Smith po yan. Nasa number 3 po yan. Eto na, song number 2. And I'm heartless. Yeah. Osdub XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangang bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Ayan mo sila, best friend by EXB and OC Dwags at si anong pangalan nito, Joro. Diba? Nasa number 2 po yan. Ito na, pakinggan na ang ating song number 1. Panadala sa iyong naka. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta.
Hindi matipagtibag ang titibot-tibon ni Moira de la Torre, numero 1 sa ating bullseye. Yan, pakinggan yan every day, every weekdays po with Tita Ronnie, alas 11 hanggang alas 12 po yan ng tanghali. Bullseye. Siyempre, nako, may recap tayo tuwing hapon. Susunod na Armin News, the sound of the nation. At syempre, ang pinagdudugtungan natin, bawal ang tamang sagot. Santa Claus is coming to Blanc. Send mo na yan, kalahip ng iyong pabate sa ating iText line 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sometimes I lay under the moon. I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pray. One day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when they bleed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement, keep on moving though the water stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it phase you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pray. One day, one day, one day, one day, one day this all will change. Treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children. Mabuhay Pilipinas, araw po ng Martes, December 19, 2017. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Tayo po ay live sa ating Facebook sa RMN News Nationwide, the sound of the nation, at sa WRMN New York, USA. At sa detalye ng ating mga balita, formal nang nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang 2018 National Budget Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Bill. Italumpati po ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang, aniya biggest Christmas gift ng gobyerno para sa mga Pilipino ang pinirmahang TRAIN. Kabilang sa makikinabang rito ang mga pulis at sundalo na madodoble ang basic pay simula sa Enero, maging ang mga state universities and colleges na makakatanggap ng malaking pondo. This is the administration's biggest Christmas gift to the Filipino people, as 99% of the taxpayers should benefit from a simpler, fairer, and more efficient tax system.
ilalim ng train, exempted na sa pagbabayad ng buwis sa mga manggagawang sumasahod ng 250,000 pesos kada taon. Nauna na pong sinabi ng Malacanang na 99% ng mga Pilipino ang tiyak na makikinabang sa naturang tax reform program. Samantala, pirmado na rin ang 3.767 trillion pesos na 2018 national budget na 12% na mas mataas sa pondo ng gobyerno ngayong taon. RMA News Nationwide, the sound of the nation. Samantala mga kasama, umabot sa mahigit 1 milyong individual ang naapektuhan ng bagyong Orduha. Po sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang 1,015,817 na individual nakatumbas po ng 244,121 na pamilyang naapektuhan ng bagyo ay naitala sa Mimaropa, Caraga at Regions 5, 6, 7 at 8. Habang 41 ang nasawi dahil sa bagyo. 3 po sa mga nasawi ay naitala sa Masbate, 1 sa Camarines Norte, 5 sa Leyte, 1 sa Eastern Samar, 2 sa Samar, 28 sa Biliran at 1 sa Surigao del Norte. Pero paglilinaw ni NDRAMC spokesperson Romina Marasigan, ibe-verify pa ng Department of Interior and Local Government ang mga naitalang casualty. Bukod sa mga nasawi, 45 pa ang nawawala, 1 sa Camarines Sur, 11 sa Eastern Samar at 31 sa Biliran. Na-recover naman ng buhay ang mag-asawang natabunan ng lupa sa Romblon matapos ang nangyaring landslide sa lugar. Sa kaugnay na balita mga kasama, pinsala ng bagyong Orduha sa infrastruktura at agrikultura umabot sa mahigit 800 milyong piso. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Umabot na sa mahigit 800 milyong piso ang naging pinsala ng bagyong Orduha sa infrastruktura at agrikultura. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, umaabot sa 543 milyong piso ang danyos sa infrastruktura, partikular sa mga nasirang national roads sa Masbate, Eastern Samar, Leyte, Samar at Compostela. 3 milyong piso naman ang halaga ng pinsala sa agrikultura, partikular sa mga nasirang mais at panay sa Masbate, Sorsogon at Camarines Sur. Pero nilinaw ni Marasigan na initial assessment pa lamang ito ng NDRRMC. Patuloy naman anya ang pagbabalik ng supply ng kuryente sa Biliran, Eastern Samar at Lope de Vega, Northern Samar. Dagdag pa ni Marasigan, may tig-isang tulay ang hindi madaanan ngayon sa Biliran at Romblon. Pero wala naman anyang isolated na lugar dahil meron namang mga alternatibong ruta. May 115 kabahayan ang napaulat na winasak naman ng bagyong Orduha. Kasama sa NDRRMC Operation Center, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa Top RMA. Ilang kalsada naman sa Visayas na isinara dahil sa pananalasa ng bagyong Orduha na dadaanan na. Kasama natin sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Radyoman Jay, binuksan na nga sa mga motorista ang Dr. Damian Reyes Memorial Road, Bowac side sa Marinduque, Naval Almeria Road sa Biliran at mainit sa Miguel Santo Road, Carayray section, Taghawili Bridge papunta naman sa Leyte na una nang isinara sa mga motorista dahil sa mga landslide na idinulot ng bagyong Orduha. Sa kasalukuyan, base sa datos ng Department of Public Works and Highways, nasa isang kalsada at isang tuloy pa mula sa Mimaropa, 4 mula sa Leyte at 3 sa Biliran ang nananatiling sarado sa mga motorista makaraang makapagtala ng pagkukulaps at pagguho sa mga kalsada dahil rinyan sa buhos ng ulang dala ng Orduha. Tinatawag na abot ng 100 milyong piso ang kinakailangan upang maisaayos ang mga ito. Nagkapagpadala na ng tauhan ng DPWH sa mga apektadong kalsada para sa pagpapatuloy ng clearing operations sa lugar. Kasama sa DPWH, Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 at RMN. Sa iba pang balita mga kasama, mga magulang ng mga batang namatay sa Dengvaxia vaccine ang pursigidong magdemanda. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Adra. Porsigidong magsampa ng kaso ang mga magulang ng 11 anyos na batang si Christine May de Guzman na namatay matapos matrukan ng Dengvaxia. Ang mag-asawang sina Nelson at Maribik de Guzman ay dumulog sa Public Attorney's Office para magdemanda sa mga nasa likod ng anti-dengue vaccine program. Ayon sa mag-asawang de Guzman, hindi pa kailanman nagkaroon ng matinding karamdaman si Christine kaya labis silang nasaktan sa nangyari sa kanya. Si Christine ay naturukan ng Dengvaxia noong April 6, 2016 sa kanilang paaralan sa Sisiman
Elementary School sa Miraveles, Bataan at October 15, 2016, binawian siya ng buhay. Nagsumita sa PAO ng affidavit of death certificate ang mga magulang ni Christine. Kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantas Adra, DCXL 558, Tatak RMN. At dating Pangulong Noynoy Aquino hindi kayang ibagsak ng issue laban sa Dengvaxia. Detalye ng balita mula kay Radyoman Grace Mariano. Wala si Senator Laila de Lima ng isang mabuting tao katulad ni dating Pangulong Noynoy Aquino ay hindi basta maibabagsak ng issue kaugnay sa Dengvaxia. Ayon kay de Lima, patuloy nilang pinagmamalaki ang dating Pangulo dahil matapang nitong hinarap ang kontrobersiya ng ipinatupad na anti-dengue immunization program ng kanyang administrasyon. Pinuring din ni de Lima ang matapang na pagharap ni Aquino sa isinagawang patinig ng Senado sa issue ng Dengvaxia. Mabuti niya ang ginagawang pagpapaliwanag ni Aquino at pagkumpronta sa issue sa akusasyon na nagkaroon umano ng kapabayaan at korupsyon sa pagbili ng nasabing mga bakuna. Ipinagmalaki ni de Lima na kahit nasa pribadong sektor na si Aquino ay patuloy nitong sinusulong ang transparency at accountability sa larangan ng serbisyo publiko. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng TCXL 558, Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. That portion was brought to you by Kala Detergent Floral Fresh. Kahit madaming labada, ang fresh mo, girl. Samantala mga kasama, sa halip na sa December 23, sa December 21 pa lang ay epektibo na ang special permit para sa mga bus na babiyahe ngayong holiday season. Ayon kay LTFRB spokesperson at board member attorney Eileen Lizada, pinaaga ang validity ng special permits para mas maagang makauwi sa kani-kanilang probinsya ang mga pasahero. Ito ay dahil na rin sa inaasahang pagpasok ng isa na namang bagyo bukas. Sa 482 na application para sa 1,143 units, 262 rito ang inaprobahan na ng LTFRB na binubuo ng 569 units ng mga bus. Ang mga bus na ito ay biyaheng North Luzon, South Luzon, Visayas at Mindanao. Hanggang January 3, 2018 lang ang visa ng special permit. Kahit 6 na araw na lang bago ang Pasko, tuloy pa rin ang Department of Trade and Industry o DTI sa pagsasagawa ng spot inspection sa mga ibinibentang Christmas lights sa merkado. Ayon kay DTI Development Specialist Rogelio Ragasa, dapat na masigurong dumaan sa government inspection at pasado sa standards of safety ang mga Christmas lights para matiyak ang kaligtasan ng mga consumer. Samantala, inilunsad naman ng Eco-Waste Coalition ang kampanya nitong Iwas Paputoxic. Ayon kay Eco-Waste Coalition Coordinator Tony Dizon, lain nito na mahikayat ang mga bata na iwasang gumamit ng paputok sa lubong ng bagong taon. Katuwang ng grupo, sa kanilang kampanya, ang Department of Health, PNP, Bureau of Fire Protection, ang Miss Earth Philippines para makamit ang zero injury at zero fire community sa pagpasok ng 2018. Nationwide, the sound of the nation. Samantala sa iba pang mga balita, inatasan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pulis at sundalo na pulbusin at tapusin na ang New People's Army na itinuturing ng teroristang grupo. Ito'y matapos na kondinahin muli ng Pangulo ang pinakahuling pananambang ng NPA sa mga sundalo ng Philippine Army na nagsasagawa ng humanitarian mission sa mga biktima ng bagyong Orduha sa Northern Samar. Sabi ni Duterte, sick and tired na siya sa pakikipag-usap sa NPA. Aniya, halos pareho na ng NPA ang International Terrorist Group na ISIS dahil sa mga ginagawa nitong pag-atake. Nauna nang sinabi ng Malacanang na hindi magdedeklara ng suspension of military operations ang gobyerno laban sa NPA kahit ngayong holiday season. RMN News Nationwide, the sound of the nation. That portion was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sabo, tanggal-galing ang bakterya, tanggaling-galing. RMN News
The sound of the nation. Report. Samantala mga kasama, balita sa probinsya, 2 flyover na mapapakinabangan ng mga motorista sa southern part ng Bacolod, pinasinayaan na. Mula RMN Bacolod, kasama natin sa balita, Rajuman Agnes Apostol. Pinangunahan ng Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar ang inaugurasyon ngayong araw ng 2 flyover sa Bacolod City. Ang naturang flyover ay nasa Araneta Magsaysay Street, kung saan inaasahan na malaki ang maitutulong nito sa paggaan ng trapiko ng mga sasakyan na nagmumula sa southern part ng lungsod. Sa ugnay nito, pinasalamatan ni Bacolod City Lone District Congressman Gregor Sataya si Villar na personal nitong pumunta sa Bacolod upang pasinayaan ang naturang flyover. Naniniwala si Congressman Sataya na sa pamamagitan ng naturang proyekto, mababawasan na ang pagsikip ng trapiko sa naturang area. Forward mo sa DYHB Bacolod, Rajuman Agnes Apostol sa TAC RMN. Samantala, 3 Australian national na mag-iisang linggo ng palutang-lutang sa dagat sa Tandag City, nasagip. Kasama natin sa balita mula RMN Butuan, Rajuman sa Sibabar. Nariskyo ng mga mangingisda ang 3 Australian national na palutang-lutang sa karagatan ng Tandag City, Surigao del Sur sakay sa isang rubber boat. 50 miles ang layo mula sa baybayin. Ayon kay Police Chief Inspector Renel Serrano, tagapagsalita ng Police Regional Office 13 Caraga, dinala pa sa Adela Sierra T. Memorial Medical Center sa lungsod ng Tandag si Anthony John Mahani, 73 taong gulang pero hindi nakasurvive dahil sa severe dehydration. Base na rin sa resulta sa isinagawang post-mortem examination. Habang ligtas naman ang 2 kasamahan nito na sina Unique Peter Asilin at Lawrence Allard Malaya na tubong Australia. Sinasabi ngayong araw na katakdang darating dito sa Butuan City ang may bahay ni Asilin para sunduin ito na nasa Surigao sa ngayon. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng Tandag PNP na galing pa sa Australia ang mga biktima sakay sa isang yeti na patungo sanang Subic Bay. Gikan sa RMN Butuan, inyong Rajuman sa Sibabar Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News Sports News. Mga kasama sa isang star-studded na pagtitipon, formal na niretiro ng Los Angeles Lakers ang jersey number ni Kobe Bryant. Pero kumpara sa ibang alamat ng basketball team, 2 numero 8 at 24 ni Bryant ang itinaas sa mga rafter ng Staples Center, ang home court ng Lakers. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni Bryant ang kanyang mga fan, pamilya, teammate at ang Lakers organization kung saan naglaro ang future Hall of Famer ng 20 taon. Hindi naman naging maganda ang kinahinatnan ng laro ng Lakers nang matalo sila 116-114 sa game-winning basket ni Kevin Durant ng defending champion na Golden State Warriors sa overtime. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, itinuturo ngayon ng Estados Unidos ang North Korea na nasa likod ng WannaCry malware attack na nakaapekto sa mga ospital, negosyo at mga bangko sa 150 bansa sa buong mundo. Ayon kay Thomas Bossert, isa sa mga tagapayo ni US President Donald Trump, base sa ebidensya ang kanyang akusasyon. Maging ang United Kingdom anya na isa sa naapektuhan ng hacking ay sinisisi rin ang mga kasabwat ng gobyerno ng North Korea. Buwan ng Mayo nang tumama ang cyber attack kung saan humingi pa ng ransom ang mga hacker para lang ibalik ang laman ng data ng mga naapektuhang computer. At mga kasama, yan po ang kabuuan ng mga balita natin ngayong hapon ng Martes, December 19, 2017. Pangalan po ni Rajuman Rod Marcelino, ako inyong Rajuman Jane Martin. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. IFM ay aking best friend. No agto ka kailangan, ang gapoy pansinan, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis!
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. 3 balanced beats for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, for the 22 na.
That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Krisa Cancionera. IFM Tambayan with Idol Krisa Cancionera. Nako, Idol! Ipalit mo na yung napakasarap mong tang. Ayan, combination po yan para manalo ka sa ating RMN News Big Christmas Raffle Promo 2017. Ang kailangan mo lang gawin, yung sachet ng tang orange, pomelo, and guyabano, ipalit mo dito, kapalit niyan ay raffle coupon, best friend. Ang kailangan mo lang gawin, lumunok lang ako. yung combination niya na orange pomelo, orange guyabano, kapalit niyan isang raffle coupon. Di ba? Ipalit mo dito yan, best friend. Ako, sayang yan! Pinagdudugtungan natin. Santa Claus is coming to Blanca. Bawal ang tamang sagot. Okay. Sabi ni Jason Maligsa, Santa Claus is coming to Barangay Baldog, San Carlos City. Nako, napaka-klaro kanyang sagot. Santa Claus is coming to Barangay Baldog. Santa Claus is coming to, coming to myself. Talaga? Tatawa naman ako. Anyways, batiin natin tong best friend natin na nakikinig daw ngayong hapon. At ang kanyang tatay na si Emilio. Hi, best friend. Babati po ako dito sa Barangay Mangin. Nandudangal si ka, Idol Krisa. Nako, iray talaga Mangin. Maabig ang araw. Ayan. For the 23 na po ng hapon. Ako, ilakas pa yung radyo mo. Dahil IFM Tambayan pa rin ang iyong pinapakinggan. Dito lamang yan sa IFM Dagupan ay Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when my time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone, and oh, so far away. Prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Saying that you're leaving, I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that
Huwag ka na sumama, inumang magdamag na abot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak, pagkasilabasan, mga manya. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan, taga-tagayan, hingal na kabilagan. Kung sumama ka, may kalalagyan, masasira lang ang kinabukasan. Pag binabayan at pinabayaan ang dahilan lang, nakipagtagayan, nakipaglandian sa kainuman ng kinahantungan, nakipagalimutan. Hanik, matabi talaga, lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama, tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan, isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang, magpagpilitan, maniwala ka sa kasabihang Unang misis, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak, may balak. Ang unang misis, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang, miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi, pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Basta may alak, may balak, siguradong ika'y mapapahamak. Yan na nga ang pinapangit sa anak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain na ginagawa nila, baliktaran nakakarapintuan na kasara. Ito ang masasabing ang bangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing yan? Matik na, alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na, dahil napakasarap yan boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hatdang, para pag-pawisan ka naman. Ang unang misis, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Ang unang misis, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Teka lang miss, ayoko magpipis sa'yo ng payo, kaya mag-ingat ka sana please. Lalo na kapag ikaw ay dayo, malamang ay MP yan with pambalaw ng red horse, pulutang wanto sawa, chicha, kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyok. Paglasing ka na mabibilis siya na ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nanansyado mong damit, bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukas ang pagdilat, pagulat, kabra mo ay wala na. Ang unang misis, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Ang unang misis, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. Pag may alak, may balak. Huwag ka nang sumama dyan, dito ka na lang. Mamaya ka na umuwi, alas 12 pa lang oh. Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasip mo. Tara na. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang. Anong oras pa lang eh? Sige na, tara na. Sige. Lasing ka na. Tara na dito. Dalian mo na. Oy, mga kanor! Oy, Crispin! Di ba magkaibigan tayo? Oo naman, magkaibigan tayo. Yung tipong sanggang dikit? Oo, magkaibigan nga. Yung tipong ipapahiram mo sa akin lahat? Kahit ano, ipapahiram ko sa'yo. Close tayo eh. Talaga? Kahit ano? Kahit ano, parang Crispin. Ipapahiram ko sa'yo. Sabihin mo lang. So, pwede bang hiramin yung asawa mo? Ay!
Classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Pasko, Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na!
Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time, ha? Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Best friend. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh,
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aris, isang tanong, isang sagot. Hanggang ngayon yung tanong mo wala pa ring sagot. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:49 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Bear Brand Adult Plus. Tibay for work. Krisa Cancionera. Yan ang sinasabi ni sinasabi ni Dora, the Pandora. Ay naka, bago tayo magpaalam, batiin lang natin to at sumagot sa ating katanungan, dugtungan. Jackie Caracha sabi niya, Santa Claus is coming to house. Babati ako, Ate Carissa Maganggana. Thank you po. Ayan, binati na kita ha. Kanatatampo ha. Susunod na, best friend Dado Casionero. Hintayin mo lang siya ha. Huwag kang mainip. Oo. At syempre, ako yung magbabalik mamaya. Ano to?
Babalik ako mamaya alas 8 at hanggang alas 12 ng madaling araw. Ay, confessions. Tawag ka mamaya, ha? Mag-share ka ng problema mo. I-confess mo yan sa akin. No one is common sa akin. Bye-bye for now. It's time to go. It's time to shopping. It's time to shop pala. Ayan. Ikaw, idol, na bumabiyahe ngayon, mag-ingat po kayo. Yan, huwag na kayong maingungot. Pasuyo din ng bayad, best friend. Ayan, huwag kayong madamot, ha? Pigalatay, itermuti pa masahe. Diba? Naka. Gusto ko isa ko yung mga ngayon, eh. Diba? Nakasama mo ngayong napakagandang hapon na nag-iisang pinakamagandang idol mo, best friend Krisa Cancionera. Dito lamang yan sa IFM Dagupan. Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what